dokumentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, Drisrio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 25, tuwing 2023. Sa gihapon, inimbola ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. 61 dias na lang, kagapasko na. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, Securities Exchange Commission nagpandam sa mga investors diri iya sa Region 6. Ini kasunod sang gwa naman sang isa iya ka investment scam nga nagpalagyo sang minilyon nga kwarta sang pila ka mga investor nga Ilonggo. Sa biyak nga bahin programa para sa mga children with special needs, isa sa mga inisyatibo sa Iloilo Police Provincial Office. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City District Engineering Office nagsabat angot sa reklamo sa mga kontraktor nga na-disqualify sa bidding. Ang Iloilo City District Engineering Office nagpaninugan nga nagsunod man lamang ini sila sa mga patakaran nga ginapatigayon sa talatapan. Sa iban pa nga mga talupang doon kag mga nagapaw na karon nga mga balita, mag-asawa sa isa ka barangay nagpadalagan si Kap kay tapos na iya termino, nagpadalagan siya kagawan. Nakibot siya pagka nasungunugan law, nag-file sang Certificate of Candidacy ang iya sining asawa, ang ginpadalaganan kapitan. Ti ano karon mumutsa man ang balita na, ang balita sila diri banwa, kabalo ka mo magluwas iyang ati mag-asawa sila nagpadalagan sa pagkapunong barangay kag barangay kagawad, hindi sila isa lang kapartido. Butsilingon si Banahon nga nagapadlagan kagawad, may partido nga may nagapapili man nga upod ya nga kapitan kontra si asawahon niya. Ti paano natabo ni? No, istoryahan ta na karon sa aton sining mga kamumudri sa aton sining pagapangalagad sa bumbuanay sa udto. Lakip na dugang sining mga balita, inspection sang election na paraphernalia diri sa syudad na nagdinaguso. Nagareklamo pila ka mga manunudlo kanuway kuno iya sang order. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagapangalagad diri man sa Bumbuhanay sa udto. Kabugusan nga 6.5 million na pesos sa cash, kasiyahan in total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerte nga winners sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw bali-baling pa premyo na. May cash pa para magpasakop magbakal sa kinahanglanon sining mga proof of purchase. Now, ang mga masunod sining nga mga proof of purchase sarang ninyo nga mabakal sa mga supermarket, grocery stores, sari-sari stores nga malapit lamang sa inyo sining lugar. Bintaha pagin sini banwa kay sa tag sa kamatag adlaw ginagamit nyo gid ini. Ano ini nga mga produkto? Sunsilk shampoo, 1 empty sachet of any Sunsilk pink, no? Pink or green variant shampoo. Amula na duha lang ka bilog ha. Pili ka lang dira Sunsilk shampoo nga pink or green. Amula na ang pwede magamit as proof of purchase. Ang Sunsilk shampoo with the best ever Sunsilk with active infusion. Walang makakapigil sa all-day smooth and fragrant hair na may bago or bangong nakakagigil. Now with our new best ever fragrance. Grabe ni kung namuning shampoo mo, no? Kung ano ganing nakakagigil, Bumbo Mel sa Ilonggo, doon na umul-umol. Paglabay mo pa lang, basyada ba ang hangin? Pag haklo mo na sang magyan mo dira ba, makarumol ka. Amo na, Sunsilk, pero kung Sunsilk o kung shampoo lang, do kulang dapat magamit ka pagin sang conditioner. Ang conditioner, Cream Silk Conditioner. 1 empty sachet in any variant. Bisan ano lang ang variant sang Cream Silk Conditioner, pwede ina nga mangin proof of purchase. Shampoo lang, kulang sa vitamins. Mag Cream Silk araw-araw for hair that is boosted for more.
Kag sa tagsa sini ka matag adlaw nagapanghugas ikaw sang pinggan dira kada tapos ang kaon, di ba? Mga kinanan, mga kubiertos, lakip na diri mga kitchen utensils ti saton sini nga mga kabumbo para mas mangin ganado ikaw kag always feeling winner, no? Maggamit sang Winner dishwashing. Isa ka empty stand-up pouch o kun sticker label sang Winner dishwashing cream or liquid of any size and variant. Basta sa bilis ng galsebo, i-Winner dishwashing mo mga plasticwares katinlo kung agyan sang Winner dishwashing. Orocan, one product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title sarang nga mangin proof of purchase sa Orocan, maayos ang buhay mo. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, isa ka kupon na sa tagsa isa ka gatos nga pagbakal nimo sang alahas o kun pagprenda sang item. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Anong himuon ko para nga makapasakop ikaw sa promo? Abe, bumutsamti, anong kunita yon? Kung matipon ko na niya mga proof of purchase, anong plastadas na diyan, hon ko na amon mo sinyo, isulon mo sa puti sini nga sobre. Ang required proof of purchase, puti nga sobre dapat why na sing iban sini nga kolor, why isang pula, blue, puti gani, tapos long na siya, dapat long, no? Sa aton sini mga kabumbo, ibutang mo dra imo sini nga pangalan, edad, address, contact number, proof of purchase, week number 1 kita subong kag pirmahan mo ini. Isulat mo yun ang promo title. 1-2 Panalo Promo Part 22 ng Bombo Radio at Star FM. Care of, inang sibla tapos /O, no? Care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man nga ihulog ang inyo sinima entry sa amon istasyon o kung sa mga designated drop box centers nga i-announce namon diri sa radyo. Panumdom, isarado sa maayo ang mga envelope agod nga hindi magkaladula o kung magkalahulog ang inyo sini nga proof of purchase. Magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radio Iloilo, bangod adlaw-adlaw Lunes tungtong Biyernes, 3 ang magadaog sang instant cash prizes kag gift packs. Ang kada daily winner magadaog sang 500 pesos nga cash. Di mo na kinanglan pa nga magpadulong to si Caps Kagawad o kung si Skate Chairman. No, nga manuktok to nga mo pila ko na butante at tagpulo 500 sinyo. Di mo na kinanglan magamusin na. Pasakop ka lang dribla kay 500 pesos nga cash plus 700 pesos nga balor sang gift pack. Anong unod sang gift pack? Isa ka Orocan nga balde. Sa Orocan nga balde ginsulod dira 3 ka pack sang Kumiya Pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy Bath Soap, 1 ka pack sang Pond's Moisturizer, Gluta Boost pampaputi ni, White Beauty pampaputi pagini, Serum Boost or Burst Cream. Boost burst na siya bumutsam. Serum Burst Cream. Isa ka tube sang Rexona deodorant para nga galabay ka lang, way kagapan na puti. Unang delikado kung isa mo nag-agin sa bala, pero sinaputi ka sa baho, gali. Di kung kung may magamit mo ni ang one tube sang Rexona deodorant, tayo hindi ka na ni manaputi. Dry Serum, Fresh Rose, Anti-Perspirant. Kada simana 15 magadaog sa hiwaton sini nga studio draw sa sulod sang 7 ka simana. Kung nalawagan ang imo sini nga pangalan, mayara ka sang 6 ka oras agod nga i-claim ang imo sini nga premyo. Kung hindi mo ma-claim ang imo sini nga premyo sa sulod sang 6 ka oras, mabunot ni watch ang bago sini nga winner. Ang mga non-winning entry salin sa week number 1 tungtong week number 7 ang kwalipikado sa aton sini nga grand draw. Sa grand draw anong mga premyo? Balikan ta na sa aton sini nga pagpangalagad kag detalye sa mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting and Yari ang mga household Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo. Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon na Miyerkules, ika-25 sa buwan ng Oktubre taong 2023. Mga kabombo at Caster Nation sa Christmas Countdown, 61 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Interior and Local Government nagbabala sa mga kandidato na gagamit sa mga gimmick katulad ng bingo at paraffol bilang paraan ng pagbili ng boto. 1,000 katao naman ipapakalat ng Quezon City sa mga lansangan, terminal at sementeryo sa araw po yan ng Undas. Ito namang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, binalaan ng mga tsuper ng mga kolorom na sasakyan na mananamantala sa pagdagsaan nito mga pasahero. Samantala, balita sa ibayong dagat na sa 3 Pinoy ang nananatili pa rin sa Gaza City sa kabila ng implementasyon ng mandatory evacuation ayon sa Department of Foreign Affairs. Ito namang tulong ng gobyerno sa mga magsasaka di dapat haluan ng politika ayon yan sa isang agrisolon. Sa international news, ang Israel tinamaan ang assets ng Syrian Army matapos na maglunsad ng rocket. At sa ating sports balita, itong Philippine boxing icon na si Manny Pacquiao, hinihintay na lamang ang green light sa paglaro sa Olympics. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Sa Radyo Bombo! Binalaan ng Department of Interior and Local Government ang mga kandidato sa nalalapit ho na barangay at sangguniang kabataan elections 2023 na posibleng idadaan ang kanilang pamimili ng boto sa pamamagitan ho nitong mga bingo games. Babala ni Secretary Benhur Abalos Jr., huwag nang tangkain na gawin ang ganitong gimmick dahil tiyak na babantayan ito ng kanilang ahensya sa tulong na rin ng Philippine National Police. Ayon sa kalihim, may mga kahalintulad ng reports sa mga nakalipas na halalan kung saan idinadaan sa iba't ibang gimmick katulad ng bingo at raffle ang kanilang pangangampanya. Ngunit nagpapakita umano ng bahayagang pagbili ng mga boto. Aniya, inatasan na niya ng mga local government units at mga pulis na bantayan ang ganitong modus at agad makipag-ugnayan sa Commission on Elections oras na may mga natukoy na gumagawa nito. At maliban nga sa mga bingo games at iba pang papremyo, pinababantayan din ng kalihim ang posible o manong pagsasagawa ng mga talent shows sa mga barangay upang makahikayat lamang ng mga botante na suportahan ang naturang kandidato.
Katulad ng Commission on Elections, seryoso aniya ang Department of Interior and Local Government na bantayan ang ganitong uri ng mga paglabag sa batas sa halalan, kasabay na rin nagpapatuloy na pangangampanya. Una nang nagbabala ang komisyon laban sa mga incumbent candidates na muling tatakbo na maaring gagamit sa mga serbisyo ng barangay at mga pasilidad ng barangay para lamang makahikayat ng suporta para sa kanilang personal na interes. Samantala, nahulog naman sa kamay ng mga otoridad ang isang sangguniang kabataan counselor o kagawad at 2 pang individual matapos ang isinagawa nilang bypass operation sa isang pinaghihinalaang drug den sa barangay Kapaya 2, Angeles City sa lalawigan ng Pampanga. Kinilala ng Philippine Drug Enforcement Agency ang mga sospek na sina Aiko Bernabe, 25 anyos, ang SK Kagawad na si Elmer Maliari, 37 anyos, at Abihail Dizon na 36 anyos. Nakuha sa pag-iingat ng mga ito ang 15 gramo ng pinaghihinalaang shabu. Ito ay tinatayang mayroong street value na 103,500 pesos. Bukod pa rito ay nakuha rin sa kanilang pag-iingat ang buy-bust money, drug paraphernalia, isang caliber 38 revolver at 2 bala. Ang operasyon ay isinagawa ng Philippine Drug Enforcement Agency Aurora at Pampanga at ang subject ng kanilang raid ay si Elmer Maliari. Ang mga sospek ay naharap nga sa mga kasong may kinalaman sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nakadakdang mag-deploy ang Quezon City Government ng 1,000 personnel sa mga matataong lugar at mga sementeryo sa araw huyan ng mga kaluluwa at araw ng mga santo. Ito ay kasabay na rin ng inaasahang pagdagsa ng mga tao sa mga sementeryo at iba pang mga lugar pagsapit nga ng naturang petsa. Sa Bagbag Cemetery, inaasahang aabot sa hanggang 40,000 na katao ito hong bibisita rito, habang dyan ho sa may Novaliches Public Cemetery ay maaaring aabot hanggang sa 12,000 na katao. Maliban ho sa mga sementeryo, babantayan din ng mga ito ang mga terminal ng mga pampublikong bus dahil pa rin sa inaasahang pagdagsaan ng mga magsisipag-uwian sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Quezon City Traffic and Transport Management Department Officer in Charge na si Dexter Cardenas, ngayon pa lamang ay nakahanda na ang security at traffic plans ng naturang lungsod. Nakahanda rin aniya ang mga naturang personnel na i-deploy sa mga nabanggit na lugar. Maliban dito, magdi-deploy din ang Quezon City Local Government Unit ng mga medic at first aid station sa iba't ibang lugar upang matulungan itong sinumang mangangailangan ng tulong medikal habang nasa kasagsagan ng pagunita ng araw ng mga kaluluwa at araw ng mga santo. Kaugnay pa riyan, nag-inspeksyon naman ang mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng San Juan sa sementeryo at mga kolumbaryo. Ito ay bilang bahagi pa rin ng isinasagawa nilang paghahanda sa paggunita ng undas na taon-taon ng ginagawa ng mga Pilipino. Ayon kay City Mayor Francis Zamora, isasagawa nila ang inspeksyon upang matiyak na handa na ang mga ito sa pagdagsa ng mga tao na dadalaw sa mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ipapakalat naman sa naturang lungsod ang mga miyembro ng San Juan Police sa iba't ibang sementeryo at kolumbaryo upang matiyak ang kapayapaan at kaayusan. Ipinagbabawal naman po ang pagdadala ng mga speaker at iba pang bagay na lumilikha ng ingay, mga baril at matutulis na bagay katulad ng mga kutsilyo at ice pick, iligal na droga at mga inuming nakakalasing. Ang pagsusugal at pagdadala naman ng mga bisikleta at motorsiklo sa loob ay hindi rin po papayagan. Ang pagbebenta naman ng pagkain at pampalamig, bulaklak at kandila ay papayagan lamang po yan para sa mga binigyan ng special business permit at mayroon lamang pong mga kaukulan pong mga dokumento na ipapakita. Nagpaalala din ang alkalde na sumunod sa patakaran upang maging maayos ang paggunita ng undas. Samantala, binalaan ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ito hong mga tsoper ng mga kolorum na sasakyan na maaring mananamantala sa pagdagsaan ho ng mga pasahero kasabay huyan nitong long weekend.
Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division Chief Joel Bulano, kadalasang naglipa na ang mga kolorum na van sa mga ganitong pagkakataon dahil nakikipag-unahan silang makuha ang mga pasaherong umuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Gayunpaman, sinimulan na aniyang magbantay ang binuong Interagency Task Force sa Anti-Colorum Operations upang matiyak na hindi makakapagbiktima ang mga ito. Kabilang sa mga babantayan aniya ng naturang task force ay ang mga lugar na malapit sa mga terminal na kadalasang puntiryang tambayan ng mga kolorum na sasakyan. Ang naturang task force ay binubuo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, IACT at iba pang stakeholders na silang nagkakasa ng operasyon laban sa mga kolorum na sasakyan. Ayon pa kay Bulano, magiging biglaan ang kanilang ikakasang mga inspeksyon at pagbisita upang masorpresa ang mga ito. Una nang sinabi ng Land Transportation Office na simula pa noong Oktubre 12 ay nakakalat na ang mga tauhan nito sa iba't ibang lansangan sa buong bansa. Sa iba pang mga balita, nakakuha na ang Metropolitan Manila Development Authority ng permiso mula yan sa Metro Manila Council upang taasan ang mga ipinapataw na multa laban yan sa mga motorista na hindi naman otorisadong dumaan sa EDSA bus lane. Ayon kay Chairman Attorney Don Artes, ang mas mataas na multa ay isa sa mga paraan na kanilang nakikita upang mabawasan na ang mga motoristang dumadaan sa naturang linya na ginawa talaga para sa mga pampublikong bus. Kinabibilangan nga ito ng mga sumusunod. Ang first offense ay nagkakalaga po ng 5,000 pesos. Para naman sa ikalawang paglabag, 10,000 pesos at isang buwang suspensyon ng lisensya at sasailalim sa seminar ang lumabag na motorista. Para naman po sa ikatlong paglabag, 20,000 pesos ang multa at isang taong suspension naman ng lisensya. Para sa ikaapat na paglabag, 30,000 po ang multa at tuluyan pong pagkansela ng lisensya. Ayon pa sa kay Attorney Artes, patuloy din silang umaasa na tatanggalin na ng korte ang una nitong inilabas na no contact apprehension policy upang magiging mas mabilis ang gagawing paghuli sa mga pasaway na motorista. Paliwanag pa ng opisyal, ang mga hakbang na ito ay upang matiyak na tanging ang mga pampublikong bus lamang ang dadaan sa mga naturang linya, lalo na po at marami na ang mga aksidenteng nangyari dahil sa katigasan na rin ng ulo ng ilang mga motorista. Samantala, nilinaw ho ng Department of Foreign Affairs na mayroon pang 3 Pilipino ang naiwan ho dyan sa Gaza City sa kabila ng ipinatutupad ng pamahalaan na mandatoryong paglikas sa lugar. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Eduardo De Vega, na kabilang sa 3 Pinoy na nasa Gaza City ay ang mag-ama na nasa ospital. Sa kasalukuyan, nakataas pa rin sa Alert Level 4 ang Gaza City sa gitna ng ground offensive ng Israeli forces laban sa mga militanteng Hamas. Ayon pa sa kalihim, lahat ng lugar dyan ho sa bansang Israel ay kritikal at ang katimugang bahagi ang medyo ligtas, subalit patuloy pa rin ang nakakarinig ng mga airstrikes at hindi ganun kalala gaya ng sitwasyon ngayon sa hilagang bahagi ng Gaza. Sa Israel naman, ayon kay De Vega, nananatiling nawawala ang 2 Pinoy kung saan ang isa ay Israeli passport holder habang ang isa naman ay posibleng binihag ng mga militanteng Hamas. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang dating presidential son at kasalukuyang Davao City 1st District Representative Paulo Duterte sa isinampang criminal complaint ni ACT Teachers Party List Representative at House Deputy Minority Leader Franz Castro laban sa kaniyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa nakababatang Duterte, mayroong karapatan ang lahat na maghain ng reklamo laban sa sino man sa korte. Subalit hindi dapat na maging balat sibuyas ang public servant at hindi din dapat anyang gamitin ang karapatan nito bilang kasangkapan para batahimikin ang mga kritiko. Sinabi din ni Representative Duterte na nakatanggap ang kaniyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng mas masahol pa at nakakahiyang mga pagbabatikos, subalit hindi ito naghain ng kaso laban sa sinuman. Dahil bilang public servants, lahat anya sila ay nasa ilalim ng pag-uusig ng mamamayang Pilipino.
Kung nakasambit man anya ang dating Pangulo ng bagay na nagbabanta sa mambabatas, dapat anya itong patunayan at hindi anya nagtatago. Bilang isa din anyang kongresista, marami din umano siyang nalalaman na makakaliwang mga kinatawan ng party list. Banat pa ni Representative Paulo Duterte na tigilan na lamang ang kadramahan at pagpapamedya. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ho ng ating hipilan sapagkat itong si Armed Forces of the Philippines Chief Browner inalerto ang lahat ng unit ng kasundaluhan bilang paghahanda ho sa posibleng spillover ng bansang ng Israel at Hamas war dyan ho sa bansa. Ang detalye nga tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Naghahanda na ngayon ng Armed Forces of the Philippines para sa posibilidad ng spillover ng nangyayaring kaguluhan sa pagitan ng Israel Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Ito ay kasunod na rin ng isinagawang pagkatawag ng International Jihad ng militanteng grupong Hamas sa iba't ibang bansa sa buong mundo upang manawagang makiisa sa kanilang kilusan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr., mahigpit na kanilang isinasagawang pagbabantay hinggil sa mga posibilidad ng spillover ng mas umiigting na digmaan sa Israel. Kaugnay nito ay nalerto na rin niya ang lahat ng mga commander sa iba't ibang panig ng bansa, kasabay ng pagtiyak na tiling vigilante ang buong hanay ng Armed Forces of the Philippines, katuwang na rin ang Philippine National Police. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. And fortunately here in the Philippines, inalerto natin lahat ng mga commanders natin, pati police, no, naging alerto for possible spillovers nung nangyayari ngayon sa Israel. We are calling on our brothers and sisters na kapag meron po kayong balak na sumama dun sa jihad, ay huwag na po niyong ituloy yung balak nito. Because our uniformed personnel are on the lookout. We are vigilant for any possible attacks. And Samantala, nilino naman ni Bronner na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa namang namomonitor ang kasundaluhan na anumang paggalaw ng mga teroristang grupo sa ating bansa. Kaugnay nito ay anunsyo rin niya na wala nang nananatiling foreign terrorists sa Pilipinas, kasabay ng pagpawi sa pangamba ng ilan sa mga publiko sa posibilidad ng pag-usbong ng World War III nang dahil na rin sa kaliwat kanan nangyayaring kaguluhan sa iba't ibang panig ng ating mundo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Hindi naman dapat haluan ng politika ang pamamahagi ng tulong ng gobyerno para sa mga magsasaka. Ito ang binigyang diin ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Ayon sa mambabatas, ang suportang ibinibigay ng gobyerno para sa mga magsasaka ay dapat na malayo sa politika dahil kailangan ng sektor ng agrikultura ang lahat ng tulong na makukuha nito. Ayon pa sa mambabatas, may mga subsidiya at iba pang tulong ang gobyerno para sa magsasaka. Ang Kongreso ay naglaan naman ng pondo, subalit hindi ito nagagamit dahil sa dami ng mga requirements. Ikinalungkot din ng mambabatas sa mga ulat na may mga pagkakataon na naiipit ang mga assistance para sa farmers groups dahil hindi nila kasundo ang mga opisyal. Punto pa ni Representative Lee na ang gobyerno ay dapat na enabler, hindi dapat pabigat sa taong bayan ng gayon ay pag-aani ng pasanin ng ating mga kababayan. Binigyang din ng kongresista na panahon na para simplihan at streamline ang requirements para sa ating mga magsasaka para mabigyan sila ng kaukulang suporta. Mahalaga rin kasi anya na makuha ng mga magsasaka ang kaukulang suporta mula sa gobyerno sa takdang panahon, hindi kung kailan lamang tapos na ang harvest season. Samantala, tiniyak ng pamunuan ng Department of Health na nananatiling maayos ho ang kalagayan ng bansa pagdating sa monitoring sa mga kaso ng COVID-19. Ito ay sa kabila ng pagtaas ng kaso ng mga influenza at iba pang flu-like illness na una nang namonitor ng kagawaran. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, nananatili ang mababang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa tulong na rin ng malawakang pagbabakuna na unang ginawa sa malaking bahagi ng populasyon. Nananatili din anyang mild cases ang mga naitatala sa Pilipinas sa loob ng mahabang panahon at mababang porsyento na lamang
ang mga kritikal na kaso. Samantala, iniulat din ng kalihim na nakapagtala ang Singapore ng isang panibagong variant ng Omicron. Sa kasalukuyan, wala pa namang mga namatay ukol dito at nananatiling mild cases ang mga naitatalang kaso. Gayunpaman, binabantayan pa rin ani ito ng kagawaran ng kalusugan. Sa mga sandali po ito ay nasa linya na si Sir Orly Mamuntag, ang tagapagsalita ho ng Grains Retailers Confederation of the Philippines o itong GRICON. Ang pag-uusapan ho natin ang itong pagtaas ng presyo ng farm gate price ng palay at ano kaya ang magiging epekto nito sa presyo ng bigas sa ating mga merkado. Nasa linya na ho si Sir Orly, ito ho si Bombo Victor Liantino at kasama ho natin ngayon si Bombo Ever Lirico. Magandang tanghali ho, Sir Orly. Magandang tanghali po sa inyo, sa inyong tagapakinig po. Sir, matanong ko lang ho kung batay ho sa monitoring ninyo, magkano na ho ang itinaas sa farm gate price nito hong palay ngayon? Ganito po kasi yan eh. Mula po nung nagkaroon po yung NFA po ng pagtataas ng presyo, di po ba mula 19 pesos sa dry, ginawa po nilang 23 pesos. And then meron pa po silang binibigay po na 3 piso incentives po sa mga farmers po natin. So yung mga ano po natin ngayon is nasa 26, mahigit na po, 27 to 28 na po yung lumalabas po doon na farm gate po natin ng presyo po ng palay. At dahil ho nagtaas ng itong presyo ng per kilo ng palay itong National Food Authority, ay sa tingin nyo po tinangkilik po ito ng mga magsasaka at nagbebenta na sila doon ng kanilang mga produktong palay? Sa tingin ko may nabibili po ang National Food Authority, kaya lang po hindi pa po siguro nila napupul yung kanila pong pondo na maibili po lahat. Gawa nga po ng yung mga traders po natin na mga namimili po ng palay ay binibili po sa mas mataas po sa 26 pesos. Siyempre po kung kahit naman po sino magsasaka, ibebenta niya na po na mas mataas sa 26 pesos yung pa kanyang palay. Kung ibabaratin naman ito ng trader, ibebenta na lang niya ito sa NFA na 26 pesos. 23 pesos po plus 3 pesos na incentives. Sir, dahil nga tumaas itong farm gate price ng palay, ano sa tingin ninyo itong magiging epekto nito sa presyo ng bigas sa ating bansa? At totoo bang posibleng tumaas na naman ang presyo ng bigas sa mga susunod na araw? Sa nakikita po namin, ganun po yung possible po na pwede mangyari dahil tumataas po yung presyo ng palay, domino effect po yan, tataas din po talaga yung presyo ng bigas. So sa ngayon po nakikita po namin tumataas na yung presyo po ng bigas sa 2 piso hanggang 3 piso po. So yung mga dati natin nakikita na 41, 45, aangat po ng mga 2 piso hanggang 3 piso po yan. Ito po yung mga well-made at saka mga regular made rice po. Yun naman po mga premium rice po natin, makikita po natin na sa mga 48 to 50 pesos na po yan. At yung talaga magagandang klase po natin, nasa 50 pataas po ang presyo po ng ating bigas sa bawat merkado po. At sakali mang tumaas nga itong presyo at posible nga ho na tumaas itong presyo ng bigas sa mga susunod na araw, sa tingin nyo po magkano ang aumento nito sa presyo ng bigas? Pagka po tumaas po yung presyo natin po sa palay, usually po yan pag tumaas po ng piso, halos 1 o 2 piso po tatasya po sa presyo po ng bigas po natin. So yun po yung nakikita po namin. So kami po sinasuggest po namin na magpatawag po siguro ang gobyerno po ng meeting ng buong stakeholders po para po mapag-usapan po ng farmers, palay traders, millers, importers po at retailers kung magkano po talaga yung dapat po na maibenta po natin para po maiwasan po ano man po yung spekulasyon na maaaring itataas po ng presyo po ng bigas po natin sa pamilihan. Sir Orly, may katanungan rin ho itong katandem natin dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever, go ahead. Yes, Ginoong Orly po, sa iba pong mga grupo na magsasaka like po yung Sinag is pinapanukala po nila yung pagbabalik po ng price cap para ma-arrest po itong pagsipa pa ng mga presyo po ng bigas. But yung grupo po ninyo, nire-recommend po yung pagbibigay ng subsidiya. Just in case po, ano po ba yung
yung hinihingi po nyo kung sakali na subsidiya na dapat ibigay ng gobyerno para po matulungan ang mga magsasaka po nating mga kababayan, sir? Una po, no, hindi po namin nire-recommend po yung price cap. Kasi po alam na po namin ito po ay band-aid solution po. Yung magkakaproblema po tayo at magka-price cap lang po tayo, hindi po natin ma-address yung tunay na problema po sa presyo po ng palay at bigas. Pangalawa po, ang nare-recommend po namin dito, yun na nga po kanina, magpatawag po ng meeting para po maintindihan po talaga natin ano po ba yung nangyayari po talaga na sa bawat piso po ba ng pagtaas ng presyo ng palay, ano po ba yung magiging epekto po nito sa ating market po. So, isa pa po, nakikita po namin dito talaga, kailangan kasi umiral po yung market forces. Ito po yung supply and demand po eh. Ano po ba yung supply natin? Ilan po ba yan? Sapat po ba ang supply? Ilan po ba yung demand po natin? Ano po ba yung behavior po ng market ngayon? At ano po ba yung nangyayaring competition po doon sa merkado? So ito po yung dapat naintindihan po natin bago po natin lapatan talaga na kaukulang aksyon. But regardless po yung pagtaas ng presyo ng mga bigas sa merkado, sapat po ba sa monitoring din po ninyo na may sapat po tayo ngayong supply ng bigas? As of now, siguro malaki din siguro yung magiging demand kasi nga po bare months na at baka dadami din po yung demand dito. What do you think po sa pagdating po sa supply, sir? Yes, ayon po sa DA po nung nakarang araw, yung report po ng Department of Agriculture po, nasa 7 days po yung ating pong supply. So nakikita po namin, sapat po yung supply natin. Yun lang po talaga, umaangat po yung presyo ng palay. So meron tayong sapat na supply, pero po yung presyo po ng palay at bigas, ito po yung tumataas po yung presyo sa ngayon. Mabalik naman ho sa akin, Sir Orly. Sa tingin niyo ho ba sapat ang ginagawa nga paraan ho ng gobyerno para ho mapababa itong presyo ng bigas dito ho sa ating bansa? Sa tingin ko siguro po dapat tingnan po natin yung kabuuan. Nung nakaraan po kasi, nung wala pa po tayong na free trade o yung open trade po na sinasabi po natin, ang NFA po kasi marami pong stock. Usually nasa 10% po yung stock. So nakikita po kasi namin, malaking factor po ito na meron pong stock talaga yung gobyerno. Pero subalit po, nung nagkaroon po tayo ng rice tarification law, ang naging lang po ng NFA po is mag-buffer stock para sa calamity. So nakikita po namin is kailangan po mag-intervene ng gobyerno o National Food Authority na sa panahon po na tumataas po yung presyo po ng ating bigas sa merkado, ay kaya po niya mag-stabilize po ng bigas sa mababang presyo po. Para yung mga mamimili po, meron sila magbilang po mura. So ito po yung sa mga nakikita po namin na dapat po gawin din talaga po ng gobyerno. Pangalawa po, paigtingin po yung pagtulong po nila sa ating mga magsasaka. Yun po sinasabi po natin na support natin sa fertilizer, sa seeds, lahat, everything. Kailangan po natin maituloy-tuloy po at dapat po ay nasa tamang panahon. Baka po kasi tapos na po yung taniman, saka po ilalabas po yung ating tulong, kawawa naman po yung ating magsasaka. Last na lang po, kailangan po natin talaga dito ng monitoring po. With that, Sir Orly, maraming salamat ho sa oras na inyong inilaan sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat po. Mga kabombo at Star Nation, nakausap po natin si Sir Orly Mamuntag, ang tagapagsalita ho ng Grain Retailers Confederation of the Philippines. Tungkol ho dito sa pagtaas nga ng presyo ng farm gate price ng palay at itong epekto nito sa presyo naman ng bigas sa ating bansa. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, malugod na tinanggap ng opisina ng Department of Education si Israeli Ambassador Elon Flass. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, pinaabot niya ang kanyang pakikidalamhati sa lahat ng nasawi sa nagpapatuloy na gera sa pagitan ho ng Israel at ng militanteng Hamas. Pinasalamatan din ng Vice Presidente ang pagkilala ng mga Israeli sa katapangan ng mga kababayan nating Pilipino na nasawi at ang tulong na pinaabot ng kanilang pamahalaan sa naiwang pamilya ng mga overseas Filipino workers sa naturang bansa. Muling binigyan din ni Sara Duterte na patuloy silang sumusuporta
sa mapayapang solusyon na makatutulong sa pangmatagalang kapayapaan, lalo na't ang pangunahing biktima ay mga inosenteng sibilyan. Samantala, hinggil naman sa larangan ng edukasyon, napag-usapan rin ng dalawang panig ang patuloy na pagtutulungan at kolaborasyon sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Ani Duterte, nilayon ng pag-uusap nila ang pagsuporta sa mga reformang isinusulong sa kagawaran para sa isang matatag na bansa. Magpapatupad naman ang lokal na pamahalaan ng Maynila ng road closures at traffic rerouting scheme bilang paghahanda sa libo-libong katao na pupunta sa mga sementeryo upang alalahanin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa araw ng Undas. Simula Oktubre 31, araw ng Martes, isasara na sa mga sasakyan ang mga sumusunod na kalsada malapit po sa Manila North Cemetery. Kabilang po dyan ang kahabaan ng Aurora Boulevard mula Dimasalang Road hanggang Rizal Avenue, ang kahabaan ng Dimasalang Road mula sa Makiling Street hanggang sa Blumentritt Road, ang kahabaan ng P. Guevara Street mula naman yan sa Cavite Street hanggang Aurora Boulevard. Gayon din sa may kahabaan po ng Blumentritt Road mula A. Bonifacio hanggang P. Guevara Street, ang kahabaan ng Ritero Street mula sa Dimasalang Road hanggang Blumentritt Road, ang kahabaan ng Maceda Street mula sa Makiling Street hanggang Dimasalang Road. Maaari naman pong gamitin ng publiko ang mga sumusunod na lugar o alternatibong mga ruta para iparada yung kanila pong mga sasakyan. Kabilang po dyan ang P. Guevara Street mula Blumentritt Road hanggang Aurora Boulevard, ang Feliz Huertas Street mula Blumentritt Road hanggang Aurora Boulevard, ang Orqueta Street mula sa Blumentritt Road hanggang Aurora Boulevard, maging sa Simon Street mula sa Dimasalang Road hanggang sa Mayon Street. Ang mga papunta naman po sa La Loma at Chinese Cemeteries ay maaari ding dumaan sa kahabaan po ng Rizal Avenue at Jose Abada Santos Avenue bilang entrance o exit at vice versa. Lahat naman po ng mga sasakyang manggagaling sa Rizal Avenue na nagnanais po na gamitin ang Blumentritt Road ay dapat na dumiretso sa Rizal Avenue hanggang sa kanilang destinasyon. Samantala, ang lahat naman po ng trailer truck o mabibigat pong sasakyan na magmumula sa A.H. Lacson Avenue na nagnanais na gamitin ang Dimasalang Road ay maaari naman pong dumiretso sa Yuseco Street hanggang sa kanilang destinasyon. Habang ang lahat naman po ng sasakyang manggagaling sa Dimasalang Road na nais pong gamitin ang Blumentritt Road ay maaari naman pong kumanan sa may Makiling Street. Diretso lamang po kayo sa may Blumentritt Extension patungo sa inyo pong destinasyon. Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. 29 minutos bago sumapit ang alauna ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, tinitimbang pa ng Department of Health kung may pangailangan na bumili ng bagong COVID-19 monovalent vaccine na pinupuntirya ang Omicron XBB subvariant. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, aantayin pa nila ang rekomendasyon ng World Health Organization at oobserbahan kung ano ang magiging hakbang ng ibang bansa sa bagong mga bakuna. Inamin naman ang kalihim na nadiskubring hindi gaanong epektibo ang bivalent vaccine dahil napapataas nito ang antibodies kahit hindi anya ito napoprotektahan mula sa bagong variant kung kaya't binago ang formula at gumawa ng monovalent target ang XBB variant. Kabilang ang mga sub-lineage ng XBB variant ang nasa istan ng itong WHO bilang variant of interest at variant under monitoring. Samantala, ayon kay Secretary Herbosa, naiturok na lahat ng 390,000 na bivalent vaccine kaya umaasa ito na ngayong karamihan sa mga Pilipino ang nakakumpleto ng bakuna kontra COVID ay magiging mild na lamang ang sintomas at ang epekto ng bagong variant at gaya din ng upper respiratory mild infection.
Samantala, pinuri naman ng isang kongresista mula sa Davao Region ang House of Representatives sa naging desisyon nito na ilipat ang confidential funds ng mga civilian agency sa mga ahensya na ang mandato ay magbigay ng seguridad sa ating bansa. Ayon kay Davao del Sur Lone District Representative Jan Tracy Cagas, tama ang naging desisyon ng Kamara na ilipat ang 1.23 bilyong pesos na halaga ng confidential funds sa mga security agencies, lalo at mayroong tensyon sa West Philippine Sea. Ginawa ni Cagas ang pahayag matapos tangkain ng mga Chinese vessel na harangin ang mga bangka na magdadala sana ng supply sa mga sundalo na nakadestino o nagbabantay sa BRP Sierra Madre sa Mayayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa agresibong hakbang ng mga sasakyang pandagat-anya ng China ay nabangga nito ang isang barko ng Philippine Coast Guard at isang bangka na mayroong dalang supply. Iginiit pa ni Cagas na ang kahalagahan na maging handa ang bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea dahil sa ginagawang pagkamkam ng China sa exclusive economic zone pa mismo ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, mga kabombo at ka-Stardation, at antabayanan ho natin itong ilang balita na nakuha natin sa labas ng ating himpilan. At kukuha tayo sa pamamagitan ni Bombo Tropio Anwada Jr. dahil ito pong mga illegal na istruktura na naitinayo ng ilang naninirahan dyan ho sa Manila North Cemetery, giniba ng mga tauhan ng Manila Engineering Department. Ang detalye niya itinitukan ni Bombo Tropio Anwada Jr. Giniba ng mga tauhan ng Manila Engineering Department ang mga iligal na istruktura na itinayo ng mga ilang naninirahan sa Manila North Cemetery. Bahagi umano ito ng paghahanda sa mahigit kumulang 1 milyong bibisita ngayong undas. Ayon kay Monica Manlili, Head Monitoring ng Manila North Cemetery, ito ay bilang bahagi ng kanilang paghahanda at pagluluwag sa mga kalsada na magiging daanan ng mga bibisita sa mga puntod. Tinatayang humigit kumulang 1 milyong katao ang inaasahang pupunta sa nasabing sementeryo ngayong taon. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Monica Manlili, Head Monitoring ng Manila North Cemetery. Obstruction po sila, nakakasagabal po sila sa daanan. Kasi ito po, nagiging tirahan na po nila at nagkokos po ng mga dumi. Kaya po nagkakaroon ng last day ng paglilinis ng mga puntod kasi po para una po ma-maintain po natin yung clean. Matatandaan noong 2021 nagkaroon ng malawakang demolisyon sa sementeryo. Samantala hanggang ngayong araw na lang maaaring maglinis ng mga puntod sa Manila North Cemetery, kaya naman abala ang ilang sa paglilinis at pagpipintura ng mga puntod ng kanilang mahal sa buhay. Narito papakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Rosel Castañeda, Direktor ng Manila North Cemetery. Yung mga pabahay na kinokonstruct, yan po ay pag natapos, pwede naman po silang mag-apply doon para magkaroon naman po sila ng decent at maayos na pagkatapos nilang bumoto. Siyempre, alam naman natin ang barangay election, puro magkakamag-anak yan eh. Baka after po nun, kunin na rin nila yung pagkakataon na pumunta sa puntod. Dahil mas maluwag na ang health protocols, pwede nang bumisita sa sementeryo na walang suot na face mask at walang dalang vaccination card. Pwede na ring dalhin ang mga bata pero may mga bawal pa ring dalhin gaya ng mga alagang hayop, matatalas na bagay at iba pa. Bukas ang sementeryo October 30 hanggang November 2 mula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naglabas ho ng kautusan ang Department of Trade and Industry sa mga negosyante na dapat tanggapin ang mga barya na ibinabayad ng kanilang mga customer. Ayon sa Department of Trade and Industry na hinikayat nila ang mga mamimili na gamitin ang mga barya gaya ng 25 centavos, 10 centavos at 5 cents bilang pambayad ho kung sila ay mamimili. Maging ang mga natuping bagong 1,000 na pera ay dapat tanggapin din ng mga negosyante. Lahat aniya ng mga ito ay legal na pambayad sa anumang bilihin at hindi dapat tanggihan ng mga negosyante.
Samantala, sa mga karagdagan pa ang balita, tumataginting na kalahating milyong piso ang iniaalok na pabuya ng may-ari ng naiwang maleta sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon ng sospek na kumuha ng kanyang bagahe sa naturang paliparan. Sa inisyal kasing investigasyon, lumapag ang sinasakyang eroplano ni Maricor Flores na isang cosmetic manufacturer. Noong sumakay ito ng sasakyan ay hindi nito sinasadyang maiwan ang kanyang bagahe. Sa nakuha namang CCTV footage, makikitang kinuha ng isang lalaki ang kanyang bagahe. Ayon kay Flores, buong akala niya ay nabitbit niya ang kanyang bagahe na naglalaman ng mga mamahaling alahas at mamahaling bag, ngunit hindi ito napasama sa mga binitbit ng kanyang driver. Nagbabala naman ang Department of Information and Communication Technology sa nauuso ngayong paggamit nitong Artificial Intelligence Image Generator app dahil sa maaring banta nito sa personal data. Ayon kay Department of Information and Communication Technology spokesperson at Assistant Secretary Renato Paraiso, ang anumang apps na gumagamit ng inyong personal na data kahit biometrics o facial recognition ay dapat daw na ikabahala. Dapat inaanya na mag-ingat sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon na maaaring gamitin na posibleng nating ikapahamak. Bagamat ayon sa naturang ahensya ay kailangan pa rin ng malalimang pag-aaral sa posibleng panganib ng AI image generator application. Ginawa ng opisyal ang pahayag matapos na ipagbawal ng Department of National Defense sa mga kasundaluhan ng Armed Forces of the Philippines mula sa paggamit ng AI image generator application dahil sa posibleng banta nito sa privacy at seguridad. Una nang sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Eudoro na maaring magamit ang naturang AI image generator sa paglikha ng mga peking profiles na maaring humantong sa identity theft, social engineering, phishing attacks at iba pang ilegal na mga aktibidad. Sa iba pang mga balita, tutukan natin at hinikayat ni Energy Secretary Rafael Lutilla ang mga may-ari ng sasakyan na maaari silang gumamit ng mga gasolina na may halong 20% ng ethanol. Ang nasabing hakbang-anya ay bilang kasagutan sa lingguhang pagtaas ng presyo ng langis dito sa ating bansa. At batay nga sa kanilang pag-aaral ay wala namang negatibong epekto ang paggamit ng nasabing gasolina na may halo nga din itong halo dahil sa ito ay ligtas din. Bukod sa nasabing kapamaraanan ay isinusulong pa rin ng Department of Energy ang paggamit ng mga electric vehicles para na rin sa pangalaga ng ating kalikasan. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Department of Energy Secretary Rafael Lutilla. For those of you who are using gasoline, you know that we have a mandatory requirement of 10% blend of ethanol with gasoline, and the new policy that we will be implementing is voluntary and raising it to 20%. And this is primarily a price mitigation measure because because ethanol, especially imported ethanol, is cheaper than the price of gasoline. So right now, the price of gasoline without ethanol is around 56.89. Then it will result in a price differential of around 1 peso and 28 centavos or up to even 1 peso and 50 depending on, of course, on the prices. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Department of Energy Secretary Rafael Lutilla. Samantala, inatasan ng Sandigan Bayan si Jessica Lucilia Gigi Reyes na magsumitiho ng mga ebidensya na magsisilbing depensa sa kanyang kinakaharap na kasong plunder na may kaugnayan pa rin dito sa pork barrel scam.
Ito ay matapos tanggihan ng Sandigan Bayan 3rd Division noong October 17 dahil sa kawalan ng merito ang motion ni Reyes para sa muling pagsasaad o pagsasalang-alang sa resolusyon noong September 19 na nagbasura sa kanyang pakiusap na payagan siyang maghain ng demurrer of evidence. Ang demurrer of evidence ay isang pleading na kung saan ay humihiling na ibasura ang kanyang mga reklamo pagkatapos na ipahinga ng prosekusyon ang naturang kaso. Ang presentasyon ng ebidensya ng depensa para sa kaso ni Reyes ay gaganapin huyan sa November 7 at November 9, 2023, parehong alas 2 ng hapon dito ho sa ating bansa. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya sapagkat ito hong Pinay-Israel. Aminado hong hindi pa rin safe kahit na kaunti na lang itong mga missile attack na pinapaputok ng Israel sa mga Hamas militant. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Aminado ang overseas Filipino workers sa Israel na hindi pa tumitigil ang pagpapalibad ng missiles patungo sa nasabing bansa. Ngunit malaki ang kanilang pasasalamat na mayroong Iron Dome kaya nakakalabas pa ang mga ito sa kanilang tinitirhan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Lina Diamante, direkta sa Israel, wala masyadong rockets na lumilipad galing Gaza papuntang Tel Aviv. Ngunit makakarinig pa rin sila ng subasabog na missiles na sinasalo naman ng Iron Dome. Ayon kay Diamante, mas delikado sa ngayon ang mga lugar sa Israel na malapit sa border ng Gaza at Lebanon. Ayon dito, malalaman naman nila na malapit sa Tel Aviv ang pinalilipad na missiles o rockets dahil tumutumunog ang siren at hudyat na ito na kailangan nilang magtago. Nagpapatuloy sa paglabas ang mga residente sa Tel Aviv upang magtrabaho, ngunit ang mga estudyante ay nag-aaral sa pamamagitan ng online classes. Ayon kay Diamante, wala itong planong umuwi sa Pilipinas sa kabila ng kanilang sitwasyon. Ngunit kung malapit ang lugar ng kanyang employer sa border ng Gaza at Lebanon, mapipilitan itong umuwi upang masiguro ang kanyang kaligtasan. Samantala, nagpapasalamat naman ito na nakauwi sa Pilipinas ang labi ng kanyang kaibigan na si Loretta Alacre at bumuhos din ang tulong sa kanilang pamilya. Nagpapaabot din ng pakikiramay sa pamilya Alacre ang employer ni Diamante na si Olga at gayon din sa pamilya ng mga Filipino na namatay dahil sa kaguluhan sa kanilang bansa. Pinasalamatan din ni Olga ang mga Pinay caregivers na nag-aalaga sa mga matatanda sa kanilang bansa at kayang isakripisyo ang sariling buhay upang masigurong ligtas ang kanilang inaalagaan. We have the Iron Dome, that's why. Iron Dome is a big. If we don't have Iron Dome, I'm not going outside. But I believe that Israel have Iron Dome. He can catch the missile. You see now a lot of missile now that throw the Hamas here in the Israel. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Glory Fatal Shario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman po sa pamahalang panlalawigan ng Albay, nagdeklara na ng state of calamity or climate emergency upang matugunan ang kanilang nararanasang climate crisis. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Legazpi. Nagdeklara ang provincial government ng Albay ng state of climate emergency. Ayon kay Provincial Government of Albay Admin Aid 1 Lorena Kisting sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, layunin ito na matugunan ang nagpapatuloy na climate crisis na nangangailangan anya ng agarang aksyon na kaugnay ng naturang deklarasyon ay nakatakdang magsagawa ng mga programa kaugnay ng climate adaptation at mitigation policies upang matugunan ang epekto ng climate change. Katunayan, nakatakdang magsagawa ang lalawigan ng Climate Change Summit sa susunod na taon na dagdag pa ni Kising na hindi lamang ang Albay ang may responsibilidad na protektahan ang kapaligiran kundi ang bawat mamamayan. Dahil dito ay nanawagan rin niya si Albay Governor Grex Lagman sa iba pang mga lalawigan na makiisa rin sa hakbang sa pangangalaga ng kapaligiran para sa kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Talagang itong hakbang na ito ay malaking bagay para protektahan po ang ating kapalibutan, hindi lang po ngayon kundi sa mga susunod pong henerasyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Ito naman ho ang mga kapulisan dyan ho sa Central Visayas. Mahigpit na binabantayan ang posibleng pagpapatupad ng permit to win at permit to campaign fees ng mga miyembro ng New People's Army sa Negros Oriental at Bohol. Ang detalye yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Patuloy na binabantayan ng kapulisan ng Central Visayas at kasundaluhan ng Visayas Command ang posibleng pagpapatupad ng paying permit to win at permit to campaign fees ng New People's Army NPA sa mga lalawigan ng Negros Oriental at Bohol habang nagpapatuloy ang campaign period sa darating na halalan ngayong Oktubre 30. Ibinunyag ni Police Lieutenant Colonel Jared A. Sapilari, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas, ang mga katotohanan na ginawa ng NPA noong mga nakaraang eleksyon. Ngunit ngayon ay wala na silang report na natanggap kaugnay ito. Sa kabila nito, wala pa rin kumpiyansa ang kapulisan at kanila itong tinutukan upang mapanatili ang maayos at mapayapa na halalan sa nasabing mga lugar. Dagdag pa nito na mayroong 10 areas of concern ang Bohol at 8 areas of concern ang Negros. Sa kabilang banda, isa sa mga tinutukan ngayon ng pulisya ay ang Oplan kontrabigay ng COMELEC on elections, kung saan tutulong sila sa ahensya sa paghuli ng mga kandidatong bumibili ng boto, kabilang ang mga nagbebenta ng kanilang mga boto. Sa ilalim ng hatol ng COMELEC, maaaring arestuhin kaagad ang sinumang mahuling nag-aabot ng pera sa isang botante. Kasama na rito ang tumatanggap. And in Bohol, and we have 8 in Negros Oriental. These are the barangays citing communist terrorist group. That is why we have mobilized our mobile forces. People can vote freely without any influence to vote for a particular. This election, we are conducting a weekly assessment, especially in Bohol and Negros. We have not monitored any indication permit to campaign and permit to win. But in previous elections, but already proactively deployed police personnel together with our armed forces personnel. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Jared A. Sapilari, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat, para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nasa 3 babae naman mula sa Cagayan Valley ang kabilang sa top notchers sa Forster Licensure Examination. Top 2 nais daw isulong ang pangangalaga ng kalikasan. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Tugigaraw. Nais isulong ng top 2 sa katatapos na 2023 October Forester Licensure Examination na si Ethel Rowie Ramirez ang pagpapalaganap sa pangangalaga ng kalikasan upang mapakikinabangan pa ng susunod na henerasyon. Ayon kay Ramirez, napapanahon na upang maituro sa kasalukuyang henerasyon ang kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran dahil sa climate change na maituturing na isa sa mga mapanghamong issue na kinakaharap ng kasalukuyang henerasyon na makikita sa mga karanasan sa mga pinsalang dulot nito. Bukod dito, nais rin niyang matutukan ang mga katutubo na magiging katuwang sa pangangalaga sa kagubatan. Si Ramirez na nakapagtala ng 91.85% na passing rate ay tubong Isabela at nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Forestry sa University of the Philippines o UP Los Baños. Ayun po, gusto po namin na parang ipakita ngayon na hindi lang po yung misconception sa amin na nagtatanim lang kami ng puno, ganyan. Marami pa pong maitutulong ang forestry, lalo-lalo na sa ayun nga po yung paghubog ng new generation sa indigenous peoples, and syempre yung na rin po sa pag-conserve po ng ating mga forest. Bukod kay Ramirez, 2 pang galing sa Cagayan Valley ang pasok sa top notcher sa naturang pagsusulit sa katauhan ni na Patricia May Carino na nagtapos sa Nueva Vizcaya State University o NVSU Bayombong Campus na pang-4 sa pwesto na nakapagtala ng 90.40% na passing rate. Si Christine Jane Natividad mula naman sa bayan ng Peña Blanca, Cagayan ay top 6 na may 90.20% na passing rate at nagtapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Science in Forestry sa UP Los Baños.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang Philippine National Police tiniyak na wala nang mangyayaring failure of failure of election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang detalye niyan itinutukan ng Star FM Cotabato. Abot sa mahigit 8,000 mga PNP personnel ng PRO BAR ang i-deploy sa mga lugar na idineklarang areas of grave concern sa Bangsamoro Region. 800 mga pulis naman ang inilaan bilang augmentation forces kung sakaling kukulangin ng tropa sa mga lugar na mangailangan ng kanilang presensya at 4,400 na dagdag puwersa mula sa militar at iba pang security forces para sa rehiyon. We know that we have 800 personnel or augmentation forces. These forces are coming from National Capital Region Police Office, 300. And the rest, the 500, are coming from Pro 11, Pro 10, Pro 12, and Special Action Force. So this 800 personnel will be augmented or deployed specifically to the provinces of Maguindanao del Sur, Lanao del Sur, some in Maguindanao del Norte, and in special geographic areas. Ayon pa kay Police General Alan Nobleza, naniniwala siya na wala nang mangyayaring failure of election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ngayong nagsanib puwersa na ang mga pulisya, Marines, Coast Guard, Special Action Forces, EOD at Bureau of Fire Protection sa isinagawang send-off ceremony sa Camp Salipada SK Pendaton, Parang, Maguindanao del Norte. Dahilan para mag-fail tayo ngayong election na ito. And we intend to ensure that during the election day, no barangay or municipality that will be declared as failure of election. At mula dito sa Maguindanao, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po muna sa mga kumakain sa oras na ito dahil sensitibo po ang susunod nating balita. Nasa 2 pong naaagnas na bangkay natagpuan sa isang bayan sa probinsya ng Capiz. Kaugnay po niyan, may karagdagan pang pag-uulat ang Star FM Rojas. Nasa advanced state of decomposition na ang bangkay ng 2 lalaki na matagpuan ito sa ilog sa sitio Kabanbanan, Barangay Dolores, Dumalag, Capiz. Kinilala ang mga biktima na sina alias Toto, 51 anyos at Molong, 48 anyos, residente ng Barangay Poblasyon, Ilawod, Dumaraw. Batay sa impormasyon mula kay Police Major Cherry Visto, hepe ng Dumalag Municipal Police Station, sinabi nito na naaagnas na ng matagpuan ng bangkay ng mga biktima. Ayon pa dito, agad nila itong isinailalim sa postmortem examination at lumalabas sa resulta na may mga galos sa dibdib at lieg ang mga biktima, bunga ng pagtataga at pananaksak. Natukoy ang pagkakakilanlan ng mga biktima sa pamamagitan ng ID na kanilang nakita at ito mismo ang kinumpirma ng kanilang pamilya. Napag-alaman na ilang araw nang nawawala sina alias Toto at alias Molong kung saan huli itong nakita sa bayan ng Dumaraw noong October 17. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng pulisya kung sino ang nasa likod ng krimen at kung ano ang motibo sa pagpatay sa 2 biktima. Mga persona sa state of decomposition na sila. Sa postmortem examination, Tora Villasoto, si Fire Health Officer Dumalag, mga sa legal ages naman, conduct investigation sa area, sa mga kalapit, mga kabarangayan, pati ang mga background ng duha ka bangkay. Ang tineg ni Police Major Cherry Visto, hepe ng Dumalag Municipal Police Station. At yan ang balita mula dito sa himpilan ng Star FM Rojas. Star DJ Justy nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 4 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Si Miss Grand Philippines 2023 Nikki Dimora handa nang may panalo ang unang gintong korona ng bansa sa Miss Grand International
sa Vietnam mamayang gabi na yan. Kaugnay niyan, may chikang Star FM Baguio. Handa na ang Filipina-Brazilian beauty queen na si Nikki Demora na irepresenta ang Pilipinas sa gaganaping Grand Coronation Night ng Miss Grand International 2023 sa Vietnam mamayang gabi. Sa preliminary competition ay nagpabilib na ang 19-year-old Cagayan de Oro beauty. Mula sa kanyang makulay at engranding national costume ay hindi nagpatalo ang dalaga. At hanggang sa evening gown competition at sa kanyang introduction ay palaban si Demora. Sa naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Nikki bago ito lumipad patungong Vietnam, aminado siyang may pressure siyang nararamdaman dahil wala pang Pinay na nakapag-uwi ng Miss Grand International crown. Gayunpaman, nangako ito ng magandang performance at goal niyang maiuwi ang Miss Grand International 2023 crown. So I promise I will not disappoint you on the international stage. I'll make sure to win that golden crown. Star Nation, this is Nikki Demora, your Miss Grand International Philippines 2023, and you're listening to Star FM, It's All For You. Basta Radio, Bumbo! Gaganapin ang Miss Grand International 2023 sa Ho Chi Minh City, Vietnam, mamayang gabi. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasyon Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kababa at Star Nation, si Christmas Countdown, 61 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Everyone, this Christmas we share the love. We share the love. Christmas. We share the love. This Christmas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik din sa pagpangalagad sa Bombo na isaunto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover.
Standby sa kay Bombo Ronel Brabanso kay ang Securities and Exchange Commission nagpandam diri sa mga investors sa Riyon 6. Ini may kang tanan sa mga scam nibla, no? Nga naga-offer sang tagpila ka pilo nga balik sang imo siniyang kwarta or investment sa malipot lamang tiyempo. Di kagapon na plastar na Tundri Banwa ining may kamtanan sa isa iya ka investment company nga ginpalagyo, no? Ang kwarta sa mga investor. As a matter of fact, kung nang taon imo sa iya sini iyang dokumento, hindi man ganito kay investment company kundi do trading tong gindeklarar nila. Sa aton sini nga mga kabombo karon kay naka tipon sila sang dako sini nga kwarta. At gulpiada lang kang nag-alsa balutan. Hindi na makita. Bombo Ronel sa report. Please come in. Nagpaandam ang Securities and Exchange Commission o CONSEC sa mga investors kag shareholders sa Riyon 6 nga mag-double check sa mga investment group nga ila gina-transaksyon. Naghingyo man ang SEC nga gilayon maimbestiga kung may mabalaan nga kamalamalahan nga ginasudlan ang investment group. Nagpanugyan man ang hensya sa mga may plano mag-invest nga sektoron ang mga ginasudlan nga investment group kung inilisensyado o kung hindi. Giningyo naman sa Securities and Exchange Commission ang pumuluyo, media, politiko kag mga individual nga gilayon magpahibalo sa ilang ahensya kung may gakahalatabo nga scamming incident para mahatagan atensyon kag matapna samtang wala pa ini nagdako. Ginpalinton man sa ahensya nga hindi magpasilaw sa mga gina-offer nga double your money in just a few days. Kay diri ang mga may mas dako nga tsansa nga mag-scam bangod ang ini nga pagingganyo ang isa lamang ka strategiya. Sa interview sa nga Bombo Radio Iloilo kay Attorney Maria Cristina Timon Tilibano, Director sa Securities and Exchange Commission, iya ginatagan pagkumpara ang natabo sa Absolution Online Shop International nga gulpyada na lang nagsarado matapos nilaging panaugan sang show cause order last week. Suno kay Montalibano nga kalabanan sa mga scammers ang hindi taga-diri sa Riyon. Bangod mas madali sa ila ang mag-into kay malayo man ila palagihan in kaso nga madakpan. Patag naman nga hindi galayon magpati sa mga gapakunok-kunong investment group sa piyak nga maskin inirehistrado sa Securities and Exchange Commission bangod pila diri ang mga wala pa nakakuha sang secondary permit para mag-operate. May bulaan nga naggakinanglan magproseso ang isa ka korporasyon nga magawad sang duha ka permit kag nagikan sa Securities and Exchange Commission para matagan lisensya nga makapadalagan sang investment group Bombocham. Nagapanalinton man si Montalibano nga ang authorized registrado lang nga opisyal ang makaoperasyon sang investment. Mas nagakaayo nga sila ang kadtuan sa ila opisina para masikyar ang korporasyon nga ila ginatuyo sudlan sang ila kwarta. Makita sa ilang website ang mga pahanumdom nga nagatalakay sa pila ka mga investment group nga dapat likawan sa mga stakeholders o kon investors. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Attorney Maria Cristina Timon Tilibano, Director sa Securities and Exchange Commission. So, first and foremost, no, kung SEC registered na, do not believe na tungod SEC registered ang entity, they are authorized to gather investments from the public. So, the first thing that you do, ara man ang website namon, no? Pwede nyo na ma-check that. Kaya ara kami ganita tips nga paano balaan kung scam siya. But if they want, they can visit us here sa among opisina to confirm whether or not such entity, if may ara siya primary license, may secondary license. Kaya ang pag-gather na sa investments from the public, hindi na siya automatic na once registered ka, may authorized ka dahil. So, kinala may kadua ka pang lisensya. And kung ang usual namon, ang ginahambal, na kung ang promise ganit imo, itong burabla ka umabangon ng patay na yun, so, tulangit ganit, yamak mo nga double your money in 37 days. Ano pinag-issue na makakam up sinaman? So, ito impossible. Kaya atong galing ang mga financial institutions sa yawang ganit bayad sa imo sa interest rate. Sa ilaya, nabigyan lang sila kape, so they can pay you, they can double your money in 37 days. Hindi. Tapos tagaan kanila 3 packs of coffee for 3,500 na investment. Amo itong ilang application. So, ida pa lang na, nag-wonder ka na. Kasi, gabi ka mo sa mga involved pala. So, hindi ka naman pabilog.
Pag-put ka, kaya rin mo lang ang meeting. You can call us, you can visit our office, you can set up a website. Subo ang problema, sana ang aton mga investors na affected ko. So, kung nagamuna nga, let's say, nagdalagyo na ito aton mga involved, kaya ang kaso na hindi nga mag-finance na complainting. And I think the NBI would have its doors open. Kaya amuna na siya dito ni magdupok NBI ng ganun na. So actually, we also are working closely hand in hand with NBI. And probably in the future, no, kung may ara kami ng information or may ara man sila or kung kamugin with the media no, or tinoda nga sa publiko, lihog lang inform so that hindi man kami kabalo na may kaklatabo nga mo sina unless nga siyempre, would you know, sa kalapad-lapad, kasi Bombo Ronel? Inyo nabatian si Attorney Maria Cristina Timon Telibano, Director sa Securities and Exchange Commission na Bombo Cham. No? Tiini, siya ang nagahingyogid nga nagakaayo nga sila ang kadtuan sa ila opisina para masikyar ang korporasyon nga ila ginatuyo sudlan sa ila kwarta. No? Kapin pa diri sa aton nga mga investors nga gusto mag-invest sa isa ka investment group. Makita sa ilang website ang mga pahanumdom nga nagatalakay sa pila ka mga investment group nga dapat likawan o kung hindi paghatagan sang atensyon o kung maghatag sang kwarta o kung sang mga stakeholders Bombo Cham, no, para hindi maka-end o kung magkanto diri sa scamming Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanso para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel Brabanso sa bahin sang Securities and Exchange Commission. Kung ako sini maglantaw, banwaway sila sa pagkulang diri sa pagpalinton sa mga kabombo naton nga dapat mangin careful sa kundi nila ibutang ang ila sini nga kwarta sa kung ano nga investment para iyang ti mag dako pag ila sini nga kwarta. Sa aton sini nga mga kabombo. Hindi naman panibag o kagado hindi man kita ya mga manol sa mga Ponzi scheme kag iban pa nga mga sahi isang pyramiding scheme, mga scam. Pero ang nakita naton diri nga rason sa aton sini nga mga kabombo, siguro ang nature man sang tawo nga makabig naton isa sa mga dapat naton gid iyang dulaon na. Kag mangin kontento kita kon may mga sinuptan kita dira. Mangin kontento kita kag kung mag-engage gid man kita sa business. Pahitaw na to ng lehitimo sini iyang business. Nagakatiplang kag nagakatimtar ang pipila bangod sa ginatawag sining greed. Kadalok. Ngati gusto pagid hagukam sang dako nga kantidad sang kwarta. Tikon si Direktor Montelibano pagani pambalon sinya inang mga pasalig balang daw halos magbangon ang patay. Be careful gid kamo dira sa mga kasubong sina kay tanan sini iyay nga pasalig nga i-double ang imo sini nga kwarta, i-triple ang imo sini nga kwarta by amo sini nga span of days. Laban-laban sina iyaw ay ginatupa kag later on ipalagyo ginang kwarta nimo. Sa aton sini nga mga kabombo. So, abi ko anay gani, kung may leksyon na tato na tabo sa may kapes, sa kay Don Ciuto, ti may pipila pagigalidrihan nga natiplang sa gyapon. 12 minutos na kaligad sa tak ng alaw na. Pagbalik naton na Banwa, Iloilo City District Engineering Office, nagsabat angot sa reklamo sa mga kontraktor nga gindisqualify sa bidding nag-file sa complaint
sa Office of the Ombudsman. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante ng mga panumdumoras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 22 to 28, 2023. Subong nga Sabado, ang inyo paborito nga pop songs magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Upod sa Crayons Band sa Concert at the Plaza, blasting your way on October 28, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sing musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparaffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 29, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga.
Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, Jesse 8 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ginawyatan naton diri banwa ang dokumento nga complaint. No? Batok sa tatlo sini ka mga personnel sa Iloilo City District Engineering Office. Gin-receive ini sang Office of the Ombudsman sadtong Oktubre 11 tuig 2023. Ang complainant amo ang Pag Builders represented by Ethel Joy Bayotas versus Alfredo Hernandez. Ang amo karon ang chairman sang BAC, at the same time siya ni ang assistant district engineer. Fema Guadalupe, sa pagkabalo ko ni si Ma'am Fema daw admin officer. Engineer Alan Salaver ang head sa maintenance, kag si Engineer Edward Joseph Sudario siya ni ang chief sang construction. Ako ko magsalat mo na ring nakabutang sini nga mga pangalan, no? Ang aligasyon ni Pag Builders represented by Ethel Joy Bayotas, no? Nga nag-file sila sang kaso diri for violation of Section 3E of Republic Act 3019, otherwise known as Anti-Graft and Corrupt Practices Act, and violation of RA 9184 sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. No? Ginbutang diri sa complaint ini may kantanan sa construction sang barangay Arroyo 1 Elementary School, Barangay North Fundidor Molo, Iloilo City in the amount of 15,300,000. Kung sa din ang ila sini nga kompanya nag-bid, nagsumiter sang documentary requirements in compliance with the eligibility and technical requirements. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Gin-comply man kuno ini nila, but nakibot sila nga disqualify sila sa aton sini nga mga kabombo, no? Now, ang ginpang lakip man sinadri nila sa ila sini iyang reklamo among mga pamatod nga wala sila sang ongoing nga construction abi, no? Sa aton sini nga matag palamati. Kag when you say ongoing construction, sandig iya sa pagsulundan sang Department of Public Works and Highways
sandig man sa aton sini nga pagpropangusisa kag propamangkot nga ang ining mga as far as ongoing projects is concerned, regardless ni sa kung ano nga company, no? Kung ano nga agency sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kung hindi man niya sabahin karon sang DPWH or whatsoever, basta may ongoing project, ikaw isa ina sa mga balasihan para nga ma-disqualify ikaw nga magbid sa other projects. Kay kung lang taon naton sa aton siniiya nga mga kabombo, isa ini sa mga nagapa-delay sang proyekto kay daw halos ginahap-an sang kontraktor bala. Hap-an niya ang proyekto sa musining area, may proyekto pag siya nga ginhap-an sa musining area, gamay lang iya workers, that is why nagaka-delay ang proyekto. Tiyan mo man kung tani niyang tinutuyo bala sang ang punto ni Ma'am Bayotas kagapon, kag ang punto ni Ma'am Melgar nga hindi nila gusto ma-put into waste ang kwarta sang gobyerno. Oh, so dira iya nagaano kita dira kung butbut silingon sinido upod gid kita dira sa amo sina iya nga kausa sa aton sini karon iya mga kabombo. Now, may mga ara pa na sang reconsideration nga ginatawag. For example, na disqualify ikaw, you are given sang nagakaigo siniya nga mga inadlaw 3 days, no? Para nga mag-file ikaw sang imo nga reconsideration sa aton sini nga mga kabombo. Now, amo nang gusto naton may baluan kung ano ang bahin naman iya sang Iloilo City District Engineering Office. May follow-up report dira si Bombo Angel Tangel. Sa report na please come in. Bombo Cham ginpanginwala sang Iloilo City District Engineering Office ang aligasyon sang pila ka mga kontraktor nga may irregularidad sa ginpatigayon nila nga bidding sang pila ka mga project sa nasambit abi nga opisina. Sa interview sang Bombo Radio kini Selma Guadalupe ang ambal niya diri iya designation for the meantime PIO sa District Engineering Office ining pahayag nga nag-agi sa insakto nga proseso ang tanan abi nila nga bidding kag nagsunod sa RA 9184. Sunod kini Guadalupe, ang tanan Bombo Cham nga mga miyembro sang Bids and Awards Committee ginhimo nila ang ila katungdanan nga pag-prescribe abi sa nasambit nga pagsulundan. Patag sa natungdan may ara gid sila nga live video sa kada bidding nga ginapatigayon nila which is ara sa Facebook page nila Bombo Cham. Sa sitwasyon sang pag-builders, gin-disqualify in sila for being non-compliant which is amumanto ang naka-attach dira bala Bombo Cham sa document sang kaso bala may nakabutangan non-compliant sila according diri sa District Engineering Office kay ni ara sila kuno undeclared ongoing project nga ti amo gani wala nila na declare which is violation sa abi kabahin sang ila pagsulundan. On the day sang bidding sang September 12, gin-disqualify ini sila kaupod na abi sang iban nga mga kontraktor kag ara man mismo ang representative sang ila kompanya kag tigin tagaan o kunya tagaan ini sila anay sang 3 days to file sang ila nga protest nga motion for reconsideration para makuha nila ang project. Pero nagpasa ining kampo ni Ms. Bayota sa motion for reconsideration after na sang 3 days, kumbaga lapse na gid Bombo Cham. Nagpasa ini sila sang September 18, tatlo gid ka adlaw. Kaya mo man nga adlaw kung September 18 man, na-receive sa District Engineering Office ang ilang motion, pero ang natabo diri, gin-deny ini kay ti amo to gani hambal natin a while ago, nagsubra na sa period ni gintalana man sa nasambit niya talatapan. Sa pagkamatuod man gani isunod kini Guadalupe, after ka bidding o kung after sang bidding Bombo Cham, may duha diri ka mga kontraktor ang ginlantaw nila do sila ni ang kumbaga qualified. Pero upon check ni evaluation sang isa ka kontraktor, ni ara ini siya nga do sala man according sa ilang paper as the reason why nga isa ang nagdaog o kung amo tong save o kung ang kontraktor nga isa out of abi 8 ka mga contractors ang nakakuha sang proyekto. So sang September 27, nag-send out na
sang letter ining District Engineering Office sa abi sa pag-construction nga ning kompanya na deny ang ilang request Bombo Cham kay iniara ini nga mga specific na mga adlaw kung pila ang limited nga adlaw para sa bahin sang District Engineering Office nga mag-ubra sang mga specific abi nga mga lubrahon sa specific time man Bombo Cham. Yari atong pamatian bala ang naging sa bahin before ta i-plastar ang statement ni Ma'am Fema Guadalupe, ang patahag diri is that ang bidding natabo September 12. September 12 Bombo Cham. September 12, gindeklarar as disqualified ang pagbuilders. Yes po, exactly Bombo Cham. Sandig sa pagsulundan sang DPWH, ginahatagan ang kontraktor or may kinamatarong sila nga mag-motion for reconsideration. 3 days. Aha. 14 So, days sa Bombo Cham. nagsumiter sila sa ilang MR September 19, am I correct? 18, September 18 Bombo Cham. September 18 na, hindi 19. Hindi 19, bali 18 tama na gid ko ball 6 at 3 days na gid nga late Bombo Cham. Oh, kay ti 12 plus 3, 15 man lang mo, di ba? 12 plus 3, 15 office hindi ba Bombo Cham. Ti ko mga September 15 sila nakapasa, makonsider pa tani. Pa-consider pa pero Bombo Cham plus taron to lang sa maayo kaga bis manabi sa ginpakita nga evidence ni Bayotas. According sa ila, wala daw sila sang undeclared ongoing project pero sa system sa DPWH o sa City District Engineering Office ni ara daw sila ongoing nga undeclared project sa mga kabombonaton. Amo pag isa kron nga hatagan tas ang kaklaruan. Anong patiyan naton? Ang kontraktor mismo or ang system sang DPWH per se ang ila sini iya nga kundi ang tanan sini nila nga mga pagkatawag ni information ara dira literal nga ara sa computer bla do parehas man bala sa aton kun mamangkot nga may empleyado kamuda nga ngalan Angel Tan ti pag-type mo na sa ngalan magwa na dyan Angel Tan date employed ID number, address, do mo sina? Details. Exactly Bombo Cham. Nan. Okay. Among ina Bombo Cham, pamatian sa subong alay ang pagpahayag pa-explicar man abi ni Ms. Fema Guadalupe sang aton na interview. Bombo Angel. So, as far as we are concerned, the back members had done their duties and responsibilities in accordance with RA 9184 or otherwise known as the Government Procurement Reform Act. So, whatever, we just want to assure the public nga gina-comply, gina-enamon what is required sang law nga ini favorable sa tanan nga contractor so ever ang gusto magbidiri sa amon. Amo lang na ida Angel. Thank you. Oo. Ma'am, sang time na tong nagbidding, ma'am, iara gid man kita live, no? Oo, magbidding kita actually naka-live na siya and present kina whoever ang contractor gusto mag-attend during the bidding. Live kina siya and may mga reports pag kita sinadayon. Oo. Ma'am, may documents kin present nimo do nagagwa nga ang ilang motion for reconsideration kung tan isang ilang pag-apply nila sa project is do na late check to gin man, ma'am. Oo, okay, actually may letter kami sina sa iya and si Pag is bidder man na dinamo na lin sa una. So, we have complied with the requirements with regards to RA 9184 and okay man na si Paga. Okay. Maayo man ila, ma'am, nga kundi dumaayo man ila relationship with the District Engineering Office, ma'am. Oh, yes, and the Angel. Okay, ginada sila and all ang sa tanan nga contractors nga are willing to participate sa aton nga mga future biddings. Okay. Ma'am, to clarify lang, may ara sila base sa inyo nga system magin check, may ara sila undeclared nga project. So far amo lang gina ma-assure ko nga we are complying with RA 9184 and as the reasons kung ano na i-ano ta na lang na later. Okay. Lastly, ma'am, siguro ma'am sa publiko nga tiwala sang nagakatabo nga sistema nga favored contractor diri sa may District Engineering Office kag ti fair ang ukon patas ang pagproseso sang bidding process diri, ma'am.
Oo, sure gid na. Nga patas gid kay actually hindi taman na iya mapunggan kung sino mag-join. So, whoever ang gusto mag-join diri sa amon nga bidding, we see to it nga patas gid na kag fair ang pagtratar sa ila tanan. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton, si Miss Fema Guadalupe. So, amin na Bombo Cham ang kabahin man Jel, pagpahayan. anong ongoing Yes, Bombo project, Cham? Jel? Ngara sa system sang pag-builders? Actually, Bombo Cham, ang nakuha natin rin nga information is ara ini siya kuno sa may Kabatuan ni area. Ang ining project bala hindi lang gid makabutang sang direct abi kun maka-name specifically ining aton source, pero nasunod man ini siya sa District Engineering Office according man kay Miss Guadalupe nga ni ara nga violation ang ining contractor as to the reason why nga amo tong niya nga ni ara gid man undeclared nga project ining pag-builder. Okay. Na-specify kung ano ning undeclared project na Ang ginhatag lang sa ating information actually ni Ms. Guadalupe Bombo Cham, ang ara kung sa nagkabatuan ini siya nga project pero hindi siya makapuli disclose. Kay wala pa nila na istoryahan kung pwede daw ini siya ipagwa nga statement. Pero amo nang hambaliya nga ara sa may kabatuan ni ara daw sila ongoing project pero mi ara kita Bombo Cham nga nabatian nga may mga times kuno nga ang system sa DPWH o kung sa District Engineering Office is hindi daw updated. As the reason why nga isa pagidna sa nga o kung isa pagidna nga pwede sundan kaya amo nang reklamo batok man sa ila Bombo Cham. Tingin pamangkot muna kagina kay Ma'am Fema? Actually, do very kwan di Bombo Cham do ang pagplastar sa aton is ang iya nga punto nga ang ila daw nga procurement process insakto kag wala asang natabo nga may favored bala Bombo Cham. Given na iya Jel nga bisan sino man pamangkuton mo alang mambal sila nga ti sala amon nga proseso. Given na iya nga tanan nga office sa gobyerno, no, government offices nagapatigayon sang isakto sini nga mga proseso given na nagtama. Pero ang pamangkot sina dire ang sa complaint nga kay may ongoing project sila kag ara sa system ti luyag naton may baluan kung ano ang ongoing projects kay ti muna bla gina-question kay ti ang system nila hindi man updated. So para mabutang naton kag madula tanang pagalang-alang sang pumuluyo nga may ukos-pukos gid man, dapat ano kita tawag siya ni dapat sureball kita kag kung may idiga kabla, kung may plastar ka nga pruiba, ara na yun, patupa na yun. Damos na bla? Kaya kung the more nga evasive kita, the more nga mambal kita nga ti gintuman na mo ng proseso, amo sinemusad to, no? Kung baga pa motherhood statement, ti dasig na mapunong bubon, lumos kita sila magamusta, Jel? Pag amo man na kan Bombo Cham, at least masanto bala kung ang statement gid man ni Miss Bayotas or sa bahin sa District Engineering Office, do miscommunication lang kay Bombo Cham kung nang tawon nila ang plastada kay wala ko na naka-send out letters amo ni pero ang natabo that time sa bidding process representative ni Miss Bayotas ang nagkadto kag basi wala bala na relay sang maayo ang information bala Bombo Cham nga tinaglabot ni Miss Bayotas. The reason why nga nakibot na lang sila nga pag amo to disqualify na kag amo to motion for reconsideration kasi wala gid na grant Bombo Cham. Alright, ang information ko ang information ko ongoing project ni Ethel Bayutas ni Pag Builders construction of drainage within Arevalo district. Hindi Kabatuan. Probasi may harap pagin sila sa Kabatuan pero spare information amo na nga kun sini nga sandig man sa akon nga pag panalawsaw may ongoing projects naman sila kag may billing pa, no? Butsili may balayran pa. Di ko may balayran pa, butsili why pa natapos ang project. No?
Amo ni siya, Aryo? Construction of drainage, construction of drainage structure, construction of drainage system in Arevalo, DPWH, participation under start nag-umpisa ini anong 4 man? Marso? April, no? April 17. April 17, 2023. Tiway man din niya butangan niya ang date of completion, no? Na-complete na ni. Pero duay pa ang 4 million ni bla 4,895,200 ni. Pero example, di ba mo siya, nga according man sa ang pagpatag natin ang District Engineering Office, if ever may mga ongoing projects ini sila, pwede man. Pero dapat i-declare nila, kaga dapat isundon ang list bala sa District Engineering Office na dapat makomply nila makomply na sa contractor before sila makaparticipate sa specific o kung another bidding sa mga kabombo naton. Pero like ang attached na bombo siyam sa kupya, amo na ang mga projects according to Ms. Bayotas na declare nila. All right. Okay. Siguro mo siyam ang taon pagin naton kung ano ang mangindunggang pagiging statement sa ining contractor sang pag-builders kung magasanto abi kung hambalan niya nga ni ara gidman ini siya undeclared project sa gihapon bukas ang stasyon sang Bombo Radio sa pamati man pagkuha sang kampo sa mga contractor nga ni sa mga kabombo naton. All right, luyag ko pagin isa pagin nga maklaruhan ko diri Bombo Angel. Yes, Bombo Cham. Ang madumduman ko lang nagambal si Ma'am Ethel Bayutas. Nga wala naka-inform ang DPWH or ang BAC nga disqualified siya tong ginsugo sa blang isulat niya lang sa picturean lang wala sang further communication. Yes, pero may letter kita dire ang dated September 22 bla nga tiyan mo na ni Guru sa pag-deny sang motion for reconsideration? Oo, Bomacham. Pero ang amo na gani, ang question taman, nga like letter, gidban bala, formal communication, wala man sa nagdarsan sa aton ang District Engineering Office, nati ang hambal sa ila, ang hambal sa aton, sa ating kampo, nga hambal niya on the day sang bidding, balaan naman na kuno sang nagbid kung ano ang rason. Kag-ara sa live nila, ang tiktanan nga information, naging cluster sa ila. Alright, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Kung lang tawon naton sa side sang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office, nagsunod man lang sila kunuya sa proseso sa kung ano ang yara sa Republic Act 9184. Sa proseso iya sang ginasunod nila ang proseso sang procurement law. May mga ginahatag man iyang tion para iya sa mga contractor for them to comply sa kung ano man ang ila sining mga kakulangan. May tatlo kadlaw but ang pag-builders ni failed to do so. Igo siya kang nagsumiter sa iya sining motion for reconsideration. Pitsa 18 na iya sang September sa aton sining mga kabombo. So, that's the reason nga sandig diri sa letter dated September 22 gin-address ini sa kay Ethel Joy S. Bayotas, owner, proprietor, Pag-Builder, Sibauan, Norte, Mandurriao. Subject motion for reconsideration to the notice of non-compliance under contract ID sa may Munisang North Fundidor Elementary School.
Kung sa DNT, amo to, naglaps na ang calendar day sa file kung tani isang motion for reconsideration. Thus, the committee finds no reason to reverse our decision in your request for reconsideration is denied. Signed, Alfredo E. Hernandez, OIC Assistant District Engineer, Bids and Awards Committee, Chairperson. Ginrelease ini sa talatapan sa DPWH September 27, 2023. No? So, ambot kon amoning ginanamin nila nga wala sang proper communication ang DPWH, Iloilo City District Engineering Office sa mga kontraktor. Kay kung na mo nang gina-claim sang kontraktor, ti sinopatihan tas ni. Kay may letter nga, may letter nga pirmado sa back chairman, gin-release September 27. Sa aton sini nga mga kabombo. Tikon may ongoing projects kin man na be granting for the sake of discussion, ang pagbuilders kagin-deny siya. Bangod nga wala iya ma-declare kag sandig sa system sa DPWH, may ongoing project siya. So, ano ay han ang plastada sinadiri? No? Kaya dugay naman na nagpangontrata si pagbuilders sa ICDEO as per Ma'am Guadalupe sa statement. Maayo man ang iya sining relasyon dira. So, nga naglabot sa punto karon nga nagreklamo sang amo sini kang nagdangat kita ya sa pinasakaisang kaso sa Office of the Ombudsman sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sanding sa aton sini nga pagpanghusisa, kung may ara sang ongoing nga mga projects, dapat i-declare mo gin ina. Kag sa pag-declare dira nimo banwa, ti lantawon ina sang Bids and Awards Committee kung sa pinakamalipot na gilang sini nga paghangop, no? Kung inang ongoing project mo, dali na lang matapos. Kag ining nasambit balaiya karon nga ginabidan mo nga another project, makaparan mo pa. Kay ti amo man ni nagwa sa baba sa mga kontraktor kagapon nga gusto nila mapuslan ang every centavo nga kwarta sang pumuluyo. Standby, Bombo Jomar. Nga hindi mausikan. Once nga wala pa maklaim ang retention sang kontraktor or ni supplier, considered as ongoing projects pa ina. Kung may billing ka pa nga ginapaabot, i-considered as ongoing project pa ina. Galing kiti, daw parehas man bala sa mga nabiktima sang scam, Ponzi scheme bala. Nga because of greed, ti halos pang daiban na lang dira ang mga projects sa aton sini nga mga kabombo. Tipon si scheme, may kwarta ka, may kwarta. Pero gusto mo paging padamuon kwarta mo? No? Sa sulod sa malipot nga tsimpo, tiga hingabo, ikaw nga magdubli, triple, ang imo sini nga kwarta mo, tubo itaya-taya mo man to Tiya mo man na. May ongoing project ka na. Sa aton sini nga mga kabombo, galing kiti gusto mo pagin nga makaganar,
maka-income, okay man lang ina. Pero libuta bisumong diri sa palibot sang syudad, even sa probinsya sang Iloilo. Lantawan nyo malakay different kinds of projects. Isa lang kabilog ang kontraktor. That is why, nga pirmi lang delay ang construction. Kag ang iho di carbon niya pagid, rasonan lang pirmi, nga bangod sang ulan, malay nga tsimpo, ay lilintukin siya. Di ba? Pero, medyo mamrubagaan lang gani, gawa ni sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office eh. Hay nga man, bangod sa technicalities, gindisqualify isa ka kontraktor kag ginaligar nga may favored kontraktor. Sa region gani yang Sos Maria Cagusepo, no? May ongoing projects man tuod, gaulusmod na ang iban to sa probinsya, nagakalaanaw to, nabahaan nagkalaanaw tong project nila. Pero ginagaan gani sila gyapon sa nga project, no? Dugang nga mga project, gabaha lang kag. Timay pagani, di kayo may biding-biding piya sa Iloilo City District Engineering Office o sa regional office to. Mati ko malang ni subject for confirmation. Ginapahayag nga, why, nakuno ka rin biding-biding Basta makanto lang sa langga-langga nga kontraktor. Ano nga mga favored kontraktor? Langga-langga. Tiyan mo sinabanwa. Pero sa bahin karon niya sa Iloilo City District Engineering Office, may nagutek niya sa ako niya, Bumbukris. Sa niya sa Kalawigon. Noy, sa Kalawigon, Noy. Nga bag-ulan na yan, nagwa kang ng duwa ka mga kontraktor now? No? Na-disqualify man kay may balasihan, pero hambal nila may favored kontraktor pag ikunuyang bak. Ang hutek sa akon sang kilala ko nga taga Buruanga? Wow ba? Layo siya ba, Buruanga? Ari ito di sa Iloilo. Ang utik niya sa ako, Bubukres, wala mo kung ano? Sinya nagreklamo lang na guro, kay basi kung may nagpasalig siya or may taw-tawan na sila, kag tiway pa nagkanto sila ang proyekto. Ano ka ba ito? Inaya, istorya na naklabot sa ako, ginapagigbahin ko lang sa inyo. May another story pagin ko! Nga nabatian! May another story pagin ko nga nabatian. Nga may isa ko ka proyekto diri sa syudad, may isa ka kontraktor nga gindaiban niya. Pag-dive niya, tiging pang negosarya na to ang iban nga mga kontraktor niya. Kumala, daiban ko na. Pag makwa ko na, subcontract nyo, pero mangayo pagin ko sa inyo 1%. Iho di carbon niya. Why karon? Why karon nagtuman to ya ang mga kontraktor nga ginegosyar kay do sobra pag ito ya kabatinggilan kag kahakugan to yang isa ka kontraktor to. Grabe gali ni Bumbukris, no? Mga kontraktor, no? Purti, no? Pambalsang kilala ko pa ito sinya, Noy. Sinya daw, bahaw-bahaw, malang na standby mo, Bujumar. Bahaw-bahaw, malang ng isyo na sa City District Engineering Office. Ikaw nga, kita mo man ang isa ka kontraktor na bla, no? Gaulos mo na gani ila obra. Damo mas lagi apong proyekto. Gakanod gani itong taytay no obra nila sa may probinsya to. Gaan man siya gyapon proyekto. They believe ka na. Kaya mo palang gani ning allege lang gani may nagpasaka na sa kaso sa ombudsman. Ing diriya nga kathag na gani sa butlak sang haring adlaw sa kining sang agtang sa mga upaw dira.
Kung why to gin dupa-dupahan kag kung why to sa may nangisog to, why pa sa may nagfile sang kaso. Ay, oo. Sige nyo na. Basta ako niya, ang balsang kilala ko pagid. Nya sige lanoy, pabaraki na sila, bayi na sila. Nubo nila na blati ang cancer. Ano natabo sa San Vicente, aro nga. Sikap, tapos niya term. Yung padagan sa kagawad. Kuy kabalo sikap nga si sawaw niya nagfile man certificate of candidacy. Pero mapadagan barangay kapitan kag independente. But silingon, sikap may partido, padagan siya kagawad kitapos na term niya, may ginasuportaran siya nga kapitan. Pero si Mrs. niya, asawa niya, legal wife. Mapadagan kapitan as independent, why siya mga kagawad? Sunutulan plastada ni man. I-check tabi si Bobo Jomar Villa. Jom, sa report na please kami. Kung permado daring may ara mapadalagan nga mag-asawa sa bahin sa Barangay San Vicente, distrito sa Haro. Amo inisanday incumbent punong barangay Edwin de Benegracia kag ang asawa sining si Amelia de Benegracia, no? Bali ang background sa Bobo Cham kay sa may Barangay San Vicente, tatlo ni ang magapadalagan punong kontakta punong barangay sa nasabit nga lugar. Amo inisanday Ray Pasumanero, William Oscares kag Amelia de Benegracia, no, amo ning asawa ni punong barangay Edwin de Benegracia. So ining si punong barangay de Benegracia incumbent subong bali na tapos na ni ang iya sining termino. Pero sa subong barangay district election magapadalagan ni siya pagkakagawad, no, sa ila siniya nga barangay. Pero ang pagkapadalaga niya sinin sa pagkakagawad bumutsam hindi sa partido sa niya sining asawa kundi sa partido ni Ray Pasumanero nga ti magapadalagan kapitan sa may nasambit nga barangay kay ang iya sining asawa ay incumbent ini siya kung ano ini siya, no, why ini siya sang partido, no, why sa sang kagawad. Bali isa lang gid siya nagapadlagan kapitan sa may nasambit nga barangay. So kin pakigungutan naton si Amelia de Benegracia mo ng isawa ni kapitan kay ang background gali si Bobo Cham retired na ini siya sa baybahin sa City Environment and Natural Resource Office, no, o kon sa iya sa Sinro. So no, sa natungdan bali sa iya sining pagkabalo nga tinakaplastar na ang iya sining bana kung sino ang iya sining suportahan kag ti ulihi lang naka-decide si ang iya sining asawa nga magapadalagan bilang kapitan sa barangay kay base iya sining presayon nga mismo ang pumuluyo, no, naghahambal sa iya nga may ikasarang ini siya, no, nga magpadayon sang mga hinimuan abin no sa iya sining ban at same time sa tempo paman sang iya sining ugangan man dra sa bay nasambit karon nga barangay Pumbudon kag sa iya sining part nagapati man mga pumuluyo nga masulbar niya ang mga problema kag mga matalutang doon karon sa nasambit nga lugar Bumbo Cham kag Aminado man ang natungdan nga ti apisal nga tilakala sa agwa sa ila sining balay, no, kay ti aga opisina siya pero ti balaan niya nga ti kilala gid siya sa mga pumuluyo kag balaan man ka pumuluyo kun ano ang iya sining pagkapasidad ako din siya ang magapadalagan kapitan sa nasambit nga lugar Bumbudon kag Bumbo Cham, no, kag same time nagrestoryahanay man sila, no, sa sulod pa balay kung sa diin ti ara maningila sining kabataan nga ti dapat ara lang ang respeto apisar nga ti lain niya ang partido sa iyang sining bana. So siya man gyapon sunod sa tong dati mamas lang gyapon da ga saro sa isa klamisa turti kon eleksyon ng pagistoryahan lain naman ay kuno ang importante nga ti ara ang respeto sa tunga sa ila siniya nga mga kabataan. So no, sa natungdan
gipamangkot ani kiti pabanagan man ang banaya kagawad mo tiara man sa serbisyo ti suno kay Amelia kay Ma'am de Gracia at ila ingid ang kapitan kun ipanggid dia sa kagawad Bombocham. Ari bala si Amelia de Gracia sa mapakidangutan sa Bombo Radio. Joms? Bombocham. So muna no ang ibandre kay ti ang sa sitwasyon dito sa lugar ang Ministry sa Tulsa pag-obserbar ti medyo malinaw man no ang pagpatigayon sa campaign na period kay ti Eldo kati may mga reporto sa piyak to kung may nga ginapang kakastiga na tarpulin portilyo sa padila sa mga kapitan na makabig nga matawhay ang ila sila nga pagpatigayon sa pagpangampanya sa nasambit sa karon nga lugar Bombocham. Okay. Sa babaw ni Joralyn, ako, siyempre ko nagapadalagan ka, may mga purpose ka. Yes. Gusto ko man magbulig sa akon barangay. Kung ano ang akon nga nahibalan, sinay ko kung ano ang gusto ang gusto ko nga kung pareho sa ilang gusto, ako gusto ko man. Since nga ara ko sa Sinro, sa city environment, nag-retire na ko. So I think ang barangay problems, mga barangay matters, siguro may nahibalaan man ako. At the same time, si Kapitan, pila nakatuig na nagkapitan, at least bisan paano may nabalaan ako sa iya. Kasubong sa mga ano ang dapat mo mga luyag baguhon kung may aragid ban sa barangay or ano mas pasangkaron pagid? Sangkaron ko pagid. So far, ako sa una, hindi ako pamilyar dire sa mga tao sa barangay ko, pero sila kabalo sa akon kung ano si tita nila Amit, manang nila Ami na tawag nila tanan sa akon. Balan mo, ako balay lang ko hasta kag sa opisina. Makita lang ko nila nga nagagagwa kung magsimba, magpaninda. So, at least kilala ako sa mga tao, kilala nila kung sino si tita nila Ami. Okay. Pero ang gusto ko lang ang problema nila, hindi bla nag-pandemic. Oo, doon nadula bla do ka sa diabla sang barangay. After gusto ko balik na do ihugpong sila tanan as isa lang nga wala sa mga faction na like sang ginahimo sang una ni Nanay Auring bala ni Ugangan. Ang barangay kapitan sang una ang head na pinagapati sila ya sa akon nga mahimo ko. Ang gusto nila nga ay ikuan sa akon nga pagbag-o kuno sang barangay. Okay, ti balanta si Banahon po si former panong barangay subong Edwin mapadlagan makagawad mamuti ara man sa serbisyo nga ti mapadlagan ka pakapitan. Walaan ko na alin sang una sangga kunay pa na kami ni Kap. Ginasuportaran niya na si Boy Pasumanero, close friend man na namon. Kaya first kagawad siya na mo. Oo. Si Kap, nagkapadalagan kagawad. Siya nagkapadalagan. Pero, I know na, since pa, siling ko, ang gusto ko na i-clarify, since pa, I know nga hindi makubula, yan na si Kap sa iya nga siya ang supportaran. Oo. So, wala sang problema. Kaya ang mga bata ko, ginistorya kami sa kabataan namon. Suportaran niya si Boy, kaya nagpangako na sayang suportaran niya mo. Amo niya, suportaran niya. As long ang ginapangayo lang namon, ginapangayo sa kabataan, respeto. Ang respeto sa pamilya namon. Nga, whatever, kung ano man yung politika, iset aside mo ng politika, sa amon niya nga pamilya. Kami ni Kapyeya, ang respeto ara. Kaya dugay man ko yung nga sa iya mo, nagasuportar bilang sa pagkapitan niya sa una mo. So this time, ginaayo na sa kabataan, respeto man ang sikap, okay na. Wala kami direya sa sulod sa balay, wala sang problema. Nabalaan gina sa mga tao nga lagi na nila makita sa amon nga kuman. Pero anyway, ang may ara gid man, wala sang perpekto nga pamilya dire mo. Wala sang perpekto nga mag-asawa.
Di ba lang? Amo lang na yan ako. As long may respeto ang pamilya, ako yan, di ko yung pag-give up pamilya ko because of politics. Pero gusto ko man nga magbulig sa akong si katawo. Nagnabalaan inayan ni Kap sa mga pamilya ko. Nagsulod man si mo sining ma'am, huna-huna nga ti abi man paiway lang ko anay subong kati bana ko kagawad man Oo, kagawad. Ang kagawad sa barangay kapitan mo. Oo. Siling ko. I think siling ko may mahimo og kuya sa barangay. Kung anong nahimo ni Kap di Vinagracia kag ni Nanay Auring, mapadayon ko ina. So, at least na-feel ko ang mga tao. Kung nakamakabisita ka man di sa barangay, pamangkot ka eh. Mamangkot ka kung ano ang ilang ako. Kaya ang hambal ko hindi man ako gusto. Gusto mo man o kapitan, pero kung hindi ka gusto sang tao, wala ka sa himo. Joms? Si Amelia de Benegracia, Adri Carbomuchak. Ano pang ipadayon ni Ma'am Amelia de Vinegracia sa hinimuan sa iaugangan kay ang current barangay kapitan da Subong, bata man, niugangan niya. Ano to, why na materialize ni Kap Subong ang kung ano man ang mga ginahimo sadto sang Iloy nga ugangan ni Ma'am Amelia? Ano may kulang pagid? Ano hindi pa diskontinto pa? Doon napigawan sa performance? Hindi man guro pigaw performance ni Kap Edwin da kay kung pigaw ni performance hindi ni mag-Vice President Saro? Amo gani. Bimla Jobs? Ang na-mention na diri nga ti padayonon niya ko nabubuchamp mo ang agi abi sang nga sinigabanang bilang incumbent po ng barangay. Asa may nasambit yung lugar. Kuna mo na aga pero pamangkot balad law-adlaw ka kitay ka mo. Why gisla ka istoryana ini nga duwa? Although hambal man ni Ma'am Amelia nga ti nakaistorya na sila kag ipabilin lang respeto sa isa kag isa. Pero ti no plastada man, why gini may istoryahan nga madlagan siya kapitan tapos ako makagawad. No mo na bla. Ulihin lang kuno kay ulihin mo lang din nagsulod siya sa dinga una-una nga mapalagang kapitan, umpisa nga to doon nakaplastar na to abing tiyak na grupo ng Daikap Edwin, kag ang konsilawad ko nga titibong niya bilang kapitan Subong. Base no sa iya nga do siya kunong katawo nga mapalagang kapitan kay do pay kasara nga padayon ang mga naimuan sa gisa nga banda bubutsam. Sa bagay kon iduso ka sang pumuluyo, kag ugyunan ka sang pumuluyo, do dako gawang kumpiyansa mo sini. Pero do ginalantaw ko do stillmate tao. Do mamati gidaw. Kaya mo na ang kun magdaog si kagawad Kap Edwin de Benegracia aram sa gyapon sa posisyon. Yes. Kung dumaog si Mrs. Yabaw, household na nilang barangay hall Jumps? Amo na ang isa dira karon sa kinalantaw diri sa Bobocham kung paano na karon pero sa ginatag madri sa aton kasi amo ganito ang balaki na kay siya balong tawo blaway sila sa pakana ni Kap. Kasi mag-asawa sila tapos tayo yung partido. Amo to ginatag diri nga lain palaya ang punto Senadora Jones nga na istoryahan nila pabilin ang pagrespitar sa isa kag isa. No? Ila man na iya diretso kag kinamatarong kag kung man sila sa may ginalapas iya nga pagsulundan, way gid na iya sa nga problema. Ugaling kay do mambal naton nga do makakilibot lang nga istorya nga araw-araw pa. Ano way gid sila nga istoryanay nga si Kapya mapadlagan kagawad sa piyak nga partido tapos si Mrs. siya independyente. Do mo sinabla pero pabilin lang kuno ang pagrespetuhay sa tagsa-tagsa kay politika isam na ni kadlaw. Joms, thank you again. Di ko na ibalik tira sa imo. Salamat kid kay Lapaw naging ko sa lated. Salamat kid sa follow-up report ni Momo Jomar Villa. May inog sugpon pa to siya tani pero basi kon tigayon man na sa iban sa Manuse Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Ang importante sinadaya respeto kag pag-insindiana ay magapabilin. Suno pa sa kay Ma'am Amelia de Vinegracia. Iway man kuno sa kontratsimpo sa kay Kap Edwin kag sa ila sini mga kabataan. Fight!
Oras na doon sa Bombo Radio 6 minutos na nakaligad sa tak ng alas 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Blanco, Bergabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon na may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras! Mga dapat tandaan para sa palabuton nga Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Nakahibalo ka bala nga sarang makaboto sang mas temprano ang mga senior citizens, persons with disabilities, kag mga nagabusong sa Oktubre 30? Oo, hatagan sang kaygayonan nga makaboto ang mga nasambit nga botante sugod alas 5 sang aga tubtob alas 7 sa aga. Tugutan man ini sila nga magdala sang isa ka upod agud mag-alalay kon kinahanglan. Ilabi na gid ang mga tigulang nga may ginabatsyag. Importante nga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 22 to 28, 2023. Subong nga Sabado, ang inyo paborito nga pop songs magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Upod sa Crayons Band sa Concert at the Plaza, Blasting Your Way on October 28, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sing musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 29, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church?
Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang Sesame Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine checking in para sa kahapon lamang program on a beautiful Wednesday, the 25th of October, 2023. Very significant day for me. Why? Secret. But anyway, this is Tita Regine. Let's check our Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Well, mga kabombo, even if hindi pa Christmas, let's start sharing the love and the Christmas gifts. 61 days to go before Christmas. Hello again and good afternoon sa inyo. We're back para sa pagdulong na naman another set of beautiful stories para sa inyo tanan mga kabombo. Sa aton dira nga mga suki, sa mga regulars naton, hi and hello. Present na, check attendance. Everyone is present. Salamat. May ginpang invite ka mo dira to also listen sa KLP and especially to write their own stories and become a contributor diri sa kahapon lamang program. I hope you did. Especially sa mga friends natin dira abroad, we would also want to hear from you. Kumusta na kamo dira? Write to us again and share with us your beautiful stories. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat pa as in i-feel. Tungang gabi or kaagahon. Ang iba, no? Taga mo na nga mga oras kag magsulat sila sa ilang makasaysayan para nga feel yun kuno nila. Sige, ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It is now 19 minutes after 2 o'clock. Again, this is Tita Regine. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo as I welcome you all from Cookie Zamora. Ikaw na kaya. Good afternoon. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang bigla
pagmamahal na alay ng pusa ay di magwawakas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap, ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tama, pagmamahal na alay ng pusa. Ay di magwawakas. Ooh, yeah. Gusto na ang tunay na pagmamahal hindi nagwawakas. Ang lalim ng hugot. Good afternoon sa liwat. Welcome again diri sa KLP. Ari na kita sa pagsugod basa sa aton nga makasaysayan. Sa mga nag-join dira sa aton pag-ulang, salamat gid. Hindi pa kamo late, wala pa kamo sa may na-miss because manugsugod pa lang ako basa sa aton nga first story coming from Nenen. My dearest Tita Regine. I am the fighting mother in my family. Tawagan ako tita kay Nenen. Umpisahan ko ang istorya ko sa gi-eskwela ako sa 1997-1998 sa Iloilo. Ginkuha ako sa magulang ko sa Capiz, kag diri ako pa eskwelahon. Nagsugot man ko para makatapos ako sang high school. Tita, sang ara na ko sa poder sang magulang ko, kun adlaw nagabantay ko bata nila duha ka bilog, nagapanglaba, tagaluto, muna obra ko adlaw-adlaw. Pagka alas 4 sang hapon, mahimos ko para mag-eskwela night class diri sa Haro. Wala ako gakadto sa eskwelahan kung hindi ako makaluto panyapon. Kisa tita late na ko magkadto sa school, kay ginahulat ko pa magulang ko nga makapauli. Ang obra sa magulang ko tita, ga manicure service. Kisa diri man sa balay, ang bayaw ko tita sa hardware ga obra. Ang bayaw ko, gapasingit kun magpuli nga kapoy. Kada puli niya, ginapangasingitan niya ang magulang ko. Permi sila nag-aaway kada puli ko, wala iban niluto or wala iban. Permi sila nag-aaway kada puli ko, wala iban ang ginluto ko, kay nagasungguranay sila. Wala naman ko gakaon, kada away nila tita, kay daw nahuya ako. Sa 1999, tita New Year gid ako, mga alas 12, or New Year gid ato, mga alas 12 sang kagabihon. Nagmaoy bayaw ko, ginsakit niya ang magulang ko. Kita ko gid tita, ginkuga niya. Pagkakita ko, gindumog ko siya, kaginsakyan ko sa likod, kag kinagat sa dulunggan. Kag sige ko ga sa liog, para makapalagyo ang magulang ko tita. Gainit daan ulo ko tita Regine, kung makita ko nga ginasakit ang magulang ko, or kung sino man sa pamilya ko. Kay kung makita ko tita, nagabalik ang mga malain ko nga nasaksihan sa mga ginikanan ko. Nagpasalamat ako tita, kay nakahalin ako sa lugar nga magamo, pero magamo pagidgali ang natiniran ko. Halin pagkabata ko, hasta subong tita, wala gid ko katilaw sang kasadya nga natabo. Mas pa sa problema. Sa lipot ng istorya tita, wala ako naka-graduate high school kay may back subject ko sa 3rd year, pero naka 4th year man ko tita.
Nadulaan ako gana mag-eskwela. Nagbaligya na lang ako inasal. Muna man obra ko adlaw-adlaw tita. Gabaligya kami linuto nga sudan kag inasal. Antes ko magkado sa school, preparado na tanan. Kag magulang ko na lang ang naga-display. Ibalik ko tita sa naguntat na ko eskwela. Nag-focus na lang ko sa inasal kag bantay hinablos ko. Hindi naman abi mahatag sa magulang ko ang mga kinahanglanon ko sa school. Tita, may nangaluyag sa akon. Muna siya ang bana ko subong. Mabuot man siya, Tita Regine, responsable mag-obra. Gusto gid siya sa magulang ko para sa akon. Kay mabuot ko no, kag mapisan. In short, tita, nagpakasal kami sa year 2000. Okay man siya Pero palahubog siya, tita. Damo na barkada. Naghalin siya sa obra niya kag magbiyahe tricycle. Wala gabi, tita, kung hindi hubog. Bisan duha na bata namon ay nagalagaw pa siya kundi balay kamigo niya kag didto mag-inom. Ginapangita ko pa tita kundi diin. Ginabayaan ko mga bata ko sa balay kag pangitaon ko lang siya. Hindi pa na tita magpuli kung hindi maubos ang ilim nun. Gainugtas ko tita. Muna gakabughat ko permi. Kay kada gabi mangita kapaya sa iya. Bisan nagabalatian o gamasakit mga bata, kaya ya pa yan magpahubog. Unahon niya pa ang barkada. Nagbusong ako tita sang ikatatlo ko nga bata. Bale 3 years ang agwat sang tatlo ko ka bata. Ibalik ko sa mabata na ako sang ikatatlo. Gindalaman ako sang bana ko sa hospital. Upod si nanay ko kag isa ko kahinablos. Amo lang to nga adlaw kagabi tita nga ara bana ko sa hospital. Halin pagwa sang bata ko, hasta pagwa ko sa hospital. Wala gid siya kabisita sa hospital. Kay rason niya, tita gapangita siya obra. Pero tita hubog kada gabi. Si nanay nagabantay sang duwa ko ka bata sa balay. Hinablos ko tita upod ko sa hospital. Hindi man ko mabayaan tita, kay siya ang ginasugo ko mabakal bulong. Abi mo tita Regine, nakaagi ginambalan ko sang nurse na mag-ilis ko bayo. Kay panos na ang gatas ko sa bayo ko. Damudamo ko daan gatas, Tita Regine. Kada bata ko ay gasumpit gid duha ko kadede. Wala man ko suguon magpuli. Kay hindi man katultol hinablos ko magpuli sa balay. Nagdugay kami abi tita sa hospital kay nag-yellowish ang bata ko. Days gid lang no, ti bulad sa suga. So nakagwa na ko tita, nagpuli na si nanay sa uma, kami na lang bilin sa balay. Pagka 3 months, nagmasakit, 3 ko kabata. Nagdungan hilanat kag ubo. Uso pa to tita dengue. Kulbaan ko, kay abi ko tita dengue. Ti 3 sila, dungan ko 7. Ay dopraning nako, wala pa huway, wala tulog. Ang bana ko ya, nagpuli. Hubog-hubog. Pagkaaga, ginambalan ko siya. Bakal kabulong. Kay dasig maubos ang tempra ko tita. Kay ti-3 sila gainom. Every 4 hours pa. Naakig siya sa akon. Kay wala siya kuno kwarta. Naghinibi ko tita. Nag-away kami. Nabughat ko. Ginhilanat ko. Kag daw mabuka ulo ko. Nga daw mataktak mga mata ko sa kasakit. Wala gid siya nagpati, tita. Nangita ko hulaman para makabakal bulong ka mga bata. Kagrason ko, tita. Bisan mautangan ako, basta mabuhi mga bata ko. Nagalalapsi kamot ko, puga sang bayo, medyas kag panyo, para isibin sa 3 ko ka bata. Tita galain pamatsyag ko. Pero ginapilit, kay ginabatuan ko gid ang katuyo ko. Kay ako lang agaatipan sa mga bata ko. Pagkagabi tita, magpuli ba na ko? Hubog naman. Nagpuli siya, hubog naman. Kay birthday ko no ni boss niya. Sige, wakal niya tita, kung mga ano-ano. Nabayan ko na lang siya. Kag napabungulan. Kay kung sabton ko pagid tita.
nagalawig, kag nagalala pa. Hambal ko sa kaugalingon ko, Diyos ko, ikaw na bahala mag-ayo sa 3 ko ka bata. Isalig, kag ginasalig ko gid sa imo tanan. Nag-ayo man tita ang mga bata, dungan man sila ayo. Siguro, trangkaso lang ato tita Regine. Hindi ko man abi sila madala sa hospital kay wala kwarta, wala man mabantay. Naliwat pagid, nagmasakit naman sila, dungan nga 3. Ang subang ko, lupot suka. Ang ikaduha ko, amiba, lupot, kag nagadugo ilong niya. Ang ika-3 ko, hilanat kag ubo. Gaedad guro sila, 11, 8 kag 5. 5 years old ang agot ko tita. Ang duha ko ka bata, gindala ko sa hospital. Ang subang kag ikaduha kay wala gana magkaon, gapalang luya na. Ang ika-3, ginbilin ko sa ama ko tita. Under observation ang duha ko ka bata sa hospital. Bao tita, puro laboratories. Nangayo na ko bulig sa uma, kanday nanay kag manghulam kwarta sa ama ko. Boga kumod payaman ako tita, kay nga nga manghulam naman ko no kwarta, tidin kami makuha ibayad. Nahuya siya manghulam, kay damo ko ng istorya. Ti sabat ko tita, ano unahon mo? Huya o kabuhi sa mga bata mo? Ang utang mabayran na kung makagwa na kita, pero madula mga bata mo, hindi mo nagid mabalik, kag makita hasta sano. Wala ka gani na huya, magpahubog, kag magpaugtas sa akon, bisan nagamasakit na ko. O siguro tita, nakarealize man siya, sang time nga ato. Amat-amat, nakagwa mga bata ko tita sa hospital. Kag dako man pasalamat ko, kay wala sila ma-admit. Wala na tita, another laboratory, kag damo reseta, follow-up check-up sa OPD. Kadto kita sa bana ko, tita Regine. Sige, manya gihapon inom. Wala gid absent. Ginataguan niya ko kwarta, tita. Mangayo ko sa iya 20 pesos, damo pan ahambal. Kisa ginabalik ko na lang sa iya, hambal ko hindi na lang Imo na lang na, salamat na lang. Baw sa sobra nga dinalok sa akong tita. Gintago yan na kwarta niya sa bungsod. Kayang amon balay sa kilid, malapad ang bungsod, kag may mga kahoy. Siguro tita hubog siya sa pagtago yato, lipatan niya. Ayawan siya pangita, bawa pa si bangdan niya ko, pati mga bata. Tiigo yan nakita tita, sobra na isa ka bulan, puro na buho, kag damo na iban, kay ginkaon ka anay. Mama ko sa iya tita mo na, kay dalok ka. So pati ikaw, wala makitilaw, liwata pagid. 2021, nagdesisyon ako, maobra sa talipapa, utanan, kay high school na mga bata, nagadako man ang galastuhan, tita. Mas lalo na gid, ang nagpahubog ang bana ko. Tanan, salig sa akon, sudaan kag bugas, pati pleti kag balon. Pero okay man ko, tita, kay may allowance man ko kada adlaw, luwas sa sweldo ko. Kada gabi, ginasugat ko pa siya sa ilimnan para makapuli kag makakaon mga bata ko, kaysa iya ko ginahatag ang pangbakal bugas or sudan. Galing tita, nawili siya ya inom. Limtan niya nga may mga bata nga nagahulat sa iya nga pagpuli. Matchat na mga bata sa akon. Bal sila, mama, alas 7 na, wala pa si papa. Gutom na kami, wala pa katigang. Ay galibog na dason ulo ko tita, kundi naman siya nag-inom. Ako par naman ko na tricycle, pangita sa iya. Kisa maakiga na lang ko sang amo ko, kay ginabayaan ko sa ila, bantay baligya, para lang pangitaon bana ko. Hambalya, tigulang na ina, kabalo na ina magpuli Hambal ko, gutom na mga bata, kag na-sure ko nga may dala siya pagkaon. Sang ulihi tita, tapos na lockdown, naghalin ako sa ila, kag nagsaylo ko sa ama ko nga ginubrahan ko man dati. Bale, nagbalik ako sa ama ko. Dako nagawa sweldo ko. Sang una, 1,000 lang monthly ko.
Subong, 3,000 na. Nagpakitluoy ako tita sa utod ni ama niya nga paubrahon niya man ko sa iya, bisan half day lang. Kay ang obra ko sa pihak balay tita, half day lang sang una. Kay nagapuli ako tita sa balay, kay may utanon man ko nga, or may utanon man ko nga baligya, wala bantay ko may klase. College na abi, subang ko tita, hindi ko kaya. Kung saligan ko ang 3,000 pesos kada bulan, kaganggamay ko nga utanon. Sa tuition kabata ko gani, nagpakitluoy ko sa utod ni ama nga sa aga, halin 7 a.m. to 1 p.m., isa ko kaama. Ang 1 p.m. to 5 p.m. sa isa naman kaama. Maayo kay sugot man sila tita, naintindihan man ko nila. Bale sa isa ka adlaw, duha ka balay na obrahan ko. Kag pag-abot ko sa balay, muna pag-open ko sa baligya ko. Mayo man kay mabakal, mayo man wala. Ang importante tita, hindi na ako magpalibog tuition, sando ako ka college. Kay ang pang 1 p.m. to 5 p.m. ko nga sweldo ko, wala ko ginakuha. Kay natigana ko sa tuition, kag iban nga balaydan sa eskwelahan nila. Kung Domingo, day off ko, naga-sideline pagid ko pang labada, kag paninlo balay tita. Okay lang, bisan gamay, may iba ka lang sudan pagpuli. Gaamutay kami gasto sa balay. Iya kabana ko, tubig kuryente, kag sudan. Ang ako niya, tuition. Kung wala siya kwarta, ako gabayad tubig. Ang wifi, ako gabayad kada bulan. Bago ginapangitaan pa ko tita, sang bana ko sweldo ko, hambal niya, duwa ama mo, di nagkadto sweldo mo. Tiyamba ko sa iya, oo, duha ama ko, pero wala ko nakuha sweldo ko. Ginatigana ko sa bata mo. Ako nga daw mapatay ka obra, wala ko gani ginapangita sweldo mo. Wala ko gani ginapangita sweldo ko. Ikaw gani, may time ka pa, magpahubog kada gabi. Ginasugat ka pa sa ilimnan, kay hindi ka nakasarang magpuli. Baw sa una, tita, hindi kuya kabalo magdala e-bike. Pero subong, kabalo na ko. Kay kun hapon, ginasugat ko ba na ko sa ilimnan. Matamaan siya inom, ako gadala puli. Ginpilit ko gid makabalo. Kisang bata kong lalaki, tita, gasugat. Galing natak-an kay papa niya. Kay hindi magpati kung papuulion. O ayawan, hulat ang bata. Kag nahadlo ko, tita. Kay sa highway pag-aagi, ti hubog pa ya pasahero ya. Hindi mapaktan ang dalan. Ti ang duha ko kababaye nga bata na dudla na magsugat kay papa nila. Kaya hindi man sila kabalo mag-e-bike. Si papa nila gadala. So isa ka bes, ginbunggo ni papa nila sa tricycle, gapundo. Kay bungguan niya tani bata. Naglikaw sila. Baho tita. Naglumpat ang duha ko ka bata. May mga lagob sa tuhod, kag gas-gas sa siko kag palad. Muna, hindi nagid sila magliwat sugat. Kinigan ko ba na ako, dala ko si isa hita sa sobra ko nga kulba kag kaakig sa iya. Hambal ko, ano gani matabo sa bata mo? Ipaubos ko gid sa imo pakaon. Wala ka gid kabalakas sa mga bata. Ikaw tani magtipon ka mga bata sa panimalayta. Ikaw pa yang ginapunpon kada gabi. Damo gahambal sa akon. Amo na ako no kapalahubog ba na ko, ginasugat ko pa kag wala ginbayaan. Iba na ako no nga asawa, ginbayaan na. Sabat ko sa ila tita, bisan magkainano, bana ko man gihapon, kag tatay sa mga bata ko na. Amo na ginhatag sang Diyos sa akon, agwantahon ko, kag antuson, hasta buhi kami. Ang importante, wala ako ginapintasan. Kay muna gid ang hindi ko gusto matabo sa akon. Hindi ko gusto ang nagkakatabo sa ginikanan ko nga matabo man sa akon. Hambal ko sa bana ko, hindi mo gid ko pagsakiton, pati mga kabataan, kay panginmatsan tagid ka. Mayo tita, kay hindi man siya mapintas klase lalaki. Ginahambalan ko gid na mga bata ko tita. Bisan ano kalain sa ginikanan nyo, kinikanan nyo man agihapon. Wala ka mo nabuhi sa kalibutan kung wala kami. Hindi ka mo magbato sa ginikanan nyo.
Sala man ninyo or hindi nyo sala, kamo na lang mag-intindi kay may ineskwelahan kamo kag may alam. Ipakita nyo sa ginikanan nyo nga palangga nyo kag importante sila sa kabuhi nyo. Kaya hindi nyo mapaktan ang kabuhi nila. Subong pa lang, ipakita nyo na kung ano kag paano nyo sila palanggaon. Ako, bisan magamus ang una mga ginikanan ko, bisan pakubog away lang obra nila, palangga, kag ginakahidlawan ko gid sila. Kag hindi ko gusto nga maagyan nyo ang naagyan ko. Amo ni permitita ang ginahambal ko sa mga kabataan ko. Hindi mangawat, hindi magdumot bisan kay sino. Magpalanggaanay kamo nga tatlo kung wala nako kag magkahadlok sa Dios. Bisan may masakit ko tita, ginaantos ko lang, mapatapos ko lang sila. Tita Regine, hasta na lang diri ang pinakalawig ko nga sulat. Madaming nga salamat tita sa pagbasa mo sa sulat ko. Tawagan lang ako sa kay Nenen. Kag madaming nga salamat sa Bombo Radio kag sa kahapon lamang. Sa imo Tita Regine, I love you. Sa liwat, si Nenen. Well, for the information of everyone, siya ni the same Nenen nga aton nga nangin winner, atong ang namataan niya bala ang adlaw-adlaw nga pag-irinaway sang iya nga mga ginikanan nga ginbayaan siya sang iya nga mother, and then for 2 years every day to nagahulat siya sa higadalan sa may suba ayon nga nagabantay every one of the passengers nga nagapanao, ginalantaw niya gid hoping nga ang nanay niya na amo na ang maabot. So siya naging interview ta sang Saturday. And now she's telling us about her husband nga bisan amo lang ng iya nga bana, pero sa gihapon ginatudloan niya gid ang iya mga kabataan, respetohon sa gihapon. Grabe no, di nga nakakita tuod. Ang iban nga mga asawa kay duro ang paugtas ang bana, pabayaan na lang na bala kada kung maano kada kung diin ka nga higad-higada matulugan ano oras sa mapuli bala kada kay hindi ka man pasaway. Pero siya ginasugat gid ang bana, ginapangita pa kung sa diin nga balay-balay sang amigo nga magabihan kay sige pa ang pag-inom. Pamayuan gid nato na yung mga husband that one day soon hagan-haganon niya na, no? If hindi man cold turkey ang pag-untat sang pag-inom nga ora mismo kundi niya makaya ang amo sinakabay, no? Kagabay hindi na paghulaton nga may mabatyagan pa anay sa kalawasan kag amo na kag maguntat kiti kulbaan kung ano na matabo sa health kagabay hindi man, no? And let's hope makakita siya inspiration sa inyo nga mga kabataan nga nagaukod sa pag-eskwela kag isa imo man mismo nga ginahimo gid ang tanan para lang matagaan sa maayo nga bustamlag ang inyo nga mga kabataan. Kag kanami man no, regardless kung amo na siya and no matter ginapaugtas ikaw niya, pero sa gihapon ang tudlo mo sa kabataan palanggaan nyo siya, ay amay nyo na siya. Wala ka mo nabuhi kung wala sa inyong mga ginikanan. Very good, good. Pero mas very good pa gid, no? Kung ang imong husband makabugtaw na gid kag mauntatan niya na iyang pagpahubog. You know, I would often say ang pagpahubog daw escape ina, no? Sing isa ka tawo who turns into alcohol, who turns to alcohol gali, hindi kay into alcohol, who turns to alcohol because may probably ginapalagyuhan nga problema nga hindi niya maatubang. So mas manami man, no, nga may istorya mo imo husband and mangkuton mo siya nga ang kinahanglan niya gid nga mag-amo sina ano ang naga-trigger sa iya, ano gid ang nagatulod sa iya, kasi may mga natatabo sa past niya, no, nga nagtulod sa iya para nga mag-amo sina, find kumbaga temporary nga happiness, temporary nga pagkalimot so kung ano ang luyag niya nga palagyuhan, no, nga natabo sa iya nga kabuhi. Pwede mo man siya nga maistorya, no, kung sober siya, kung di siya hubog kag
kabay no nga mapuntuhan mo siya. Kag maalungay mo gid siya, kag mabutong mo gid siya sa kaayuhan, ilabi ni gid sa pagpauntat sa iya nga pagpahubog. Salamat gid sa imo nenen, and we're praying that God would give you the strength no to continue and the good health para nga makapadayon ka man sa imo nga panarbaho, para sa imo kamataan, para sa imo nga pamilya. Thank you so much for this story. Alas 2:46 na sa aton nga pagpanumbalik. Another story ang aton nga igidulong sa inyo. Mga panumbalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gids. Ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radyo o Star FM station. Dugong Bombo 2023. Dugong Bombo! Mula sa Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayellow ang supat tig mata. Ano na ito nga next story, and this is from Nening. Dear Tita Regine, good afternoon, gid. Diri ako ginbata sa Barangay Makalbang, Concepcion, Iloilo. Ang ginatumod ni Mamiya nga upaw. Ang manaphag ang upaw, sa idalom sang manaphag, madamo dira mga palo, agho,
Polopinya, Bagungon, bisan isa, wala ako nakaduan nga palo. Sang una, wala pa TV, walang balitang lugar sa mga books lang mabasa. Sang una, may social studies, science, mga kapital sang banwa or syudad. Gani, sang nangin kabulig ako sa Manila, sa naka-day off ako, balan mo, kung ano ang una kong ginkadtuan, Luneta, Sadto, Bagumbayan. Sunod, Manila Zoo. Sunod, Bilibid Prison sa Muntinlupa. Baw, kalabot ka to, ha? Sunod, Balay ni Rizal sa Calamba, Laguna. Tapos, Balay Pagid ni Rizal sa Intramuros, Manila. 1969, ako nagpa-Manila. Nag-work ako, ama ko, nurse, 40 pesos akong sweldo. 1971, martial law, nagpauli ako sa Iloilo. 1973, nagbalik ako sa Manila. Nakaamo ako sang taga San Fernando, La Union. 4 ang ila anak, 3 ang lalaki, 1 ang babae, doctors silang mag-asawa. Si kuya, lung specialist. Si ate, OB-GYN. Ang mga bata, ang 4 na anak, nag-eskwela sa UST sa Santo Tomas, nagakuha sang medisina. Kung Holy Week or Christmas, wala klase, gapauli sila sa La Union. Upod man ako. Nagabas lang kami. Sa Launlaan Street, halin sa Manila, Balintawak, Santa Ines, Agyan Pinatubo, tanan nga mga banwa maagyan. Hindi ko madumduman ng iban. May Dao, Tarlac, Pampanga, La Union. Tanan nga mga banwa maagyan sang bus. Ngayon, hindi na. Diri man sa South Luzon, halin Alabang, Muntinlupa, San Pedro, Calamba, Tubtub Pagsanhan, Laguna, subong hindi na may highway. Diri sa kalye sang Manila, sa Don Quixote Street, balay nila malapit lang sa university kag sa hospital. Lakat lang, una agyan mo Espanya, lusot sa Camopa Street, lupos sa Moraita, lapos sa Claro M. Recto, Paquiapo Church, Ong Pen Street, tapos Binondo Church, Divisoria na. Magpuli ako, agi ako Claro M. Recto. Kaya ti ang Recto, mahaba na, libot sa Divisoria, lusot sa Avenida Street, lusot sa Andalusia, tagos sa Dapitan Street. Ang kaisa, gaagi pa ko na sa Tayuman Street. Ay, oo, sa Tayuman. Damo da mga santos, no? Siguro nagakatingala ka mo kung nga ang mga lugar kag mga streets ang ginasulat ko. Kay balaan mo, tanan nga mga tindahan sa mga medical kag dental equipment, bao isa-isa ginakanvas ko na kada tindahan. Pati gamit sang hotel, ginakanvas ko. Bag-o ko baklon ang spare parts sang auto. Kung malayo, kaangay sa isa ka laboratory, malayo, ginatawagan ko mag-order. Ang balay sa Baguio, ako ang tagalinis. Ang property sa Pagsanhan, Laguna, dito kabulig man ako. Tita mga alaga ko, doctors tanan. Iba-iba ang specialty. Ang panganay kong alaga, 3 ang anak, 2 ang lalaki, 1 ang babae. Ang panganay niya, doktor din. Ang asawa, doktora man. Ginkasal sila October 20, 2022. Ang ikaduha, abogado, soltero pa, ato sa Australia. Ang agot, dalaga, sa Australia, nag-eskwela. Ang ikaduha nga alaga ako, 2 iya anak, panganay babae, tapos lalaki, hindi doktor. Sa Amerika sila yagastay. Ang ikatatlo ko nga alaga, babae, sa Tarlac, Kapamana, 3 iya bata. Ang panganay lalaki, doktor, soltero. Ikaduha babae, doktora,
cum laude sa UST. Ikatatlo babae, doktora, kag naga-eskwela pa. Ang bunso kong alaga, lalaki, wala silang anak ng asawa na. Sa Amerika sila ga-estar. Tita Regine, mga alaga ko, mga asawa nila, doktor kag doktora. Tita, lahat ng business nila, close. Wala na ang pharmacy, ang clinic, ang hotel, kay tigo lang na sila. Si ate gani, malimutin na. Si kuya, harapon na. Sa naghalin ako sa ila, may mga asawa kag mga anak ang mga alaga ko. 25 years ako sa ila. 2000, iba ang amo ko. 2003, lain man ang nangin amo ko. 2004, caregiver ako sa Binondo. Mga Chinese, 11 years ako. 2015, naghalin ako, bangod mataas ang BP ko. Nakulbaan ako, bangod tatlo lang kami sang ama ko, 83 years old. Ang anak niya nga babae, disabled. Ginahungitan, pagkaon, tapos wala gahambal. Hindi katindog, hindi man makalakat. 2017, nagtawag ang panganay ko nga alaga kung sa diin ako, kung pwede pa kuno ako nga magbalik sa ila. 2017, nagbalik ako sa ila, libre ang check-up, x-ray, laboratory, libre pa ang bulong. Ang bako gani, hindi ko na kaya mag-work. Kung hindi ko na kaya mag-work, ibutang na lang nila ako sa bahay ampunan sang mga tigulang. Isabat sang alaga ako, kuwaan nila ako kuno yaya. Tita, mahal ako ng alaga ako. Mahal ko rin sila. Madumduman man ako na nila, no? Ginabuligan nila ako sa financial. Dumduman nila ako birthday ko, Pasko, bisan di gani Pasko or birthday, gapadala sila. Tita Regine, kung ang ari ako sa Iloilo, ato na sa isa ko kasulat. Tita, masarap pakinggan kung magbasa ka na ng mga sulat. Ang mga nagapadala sa imo, baw daw pocketbook lang, kung mamati ako. Abi mo, Tita Regine, maniwang bala ako, halin bata pa ako, tubtub-subong, pero nga na high blood pa. Ang tagpadala, si Neneng, sang Makalbang, Concepcion, Iloilo. And Tita 81 na ako sang June 2023, dugay na ni sulat ko, ngayon lang nabulat-lat. Salamat sa pagbasa, mahal ka namin, I love you. So sa likod, kung may oras ka pa pakibasa, ginakumusta ko sila tanan. Amo na yung kasabihan, no? Malayo man, malapit din, dahil napakinggan sa himpapawid, ang sabi sa Biblia, lahat tayo, magkakapatid mula kay Kristo. Abaw, ang listahan malawig, kag puros ini mga letter senders naton. Grabe. Grabe. Which means na nga mga letter senders natin, ginalista mo ilang ngalan or na ginasa ulo mo lang. Ari bala si Lola Amparing, si Lola Tiray, Lola Sang Suok Arevalo, Bing Sang Antique, Student Mom Sang Lambunaw, si Morning Star, si Ex-Princess, Manang Dora, Daddy L, Sagittarius of Uton, Toto Subang, Lolo Dencio, si Del, Mia Sang Binggawan, MB, Black Beauty, Miss G, Ezekiel, Shi, Pani, Wailaw, E22, Jose, Lolo Erning, Virgo 14, Mama Den, Nancy, Martyr Girl, Rhoda, Abraham, Breeze, Cancer Boy, Lola Isay, Draginding, Lola Neni, Neni ng Samar, Aristo, Happy Mom, Cecil ng Barotac Nuevo, Bread in the Neck, Mysterious Girl, Lolo Muning, Survivor, sang 4th District, Chris ng Iloilo, Sea Eagle, Seagull, sang Bacolod, Sacrifice Nenen sang Haro, kag si Mr. Q, kapatid ni Survivor. Po, grabe! Damo ng mga letter senders siya, nadumduman niya, kag napanglista niya, gid. Good afternoon ko na sa inyo tanan, halin ina kay Neneng. Gapamangkot ikaw, no? Sa mo maniwang ka man, nga high blood ikaw. Diba sa imo, ina nga lifestyle.
kaya ginagapangatrabaho ka nga daan, no? Basi kung todo man ang pulaw mo, gamay lang ay mga tulong, that can cause pag-shoot up sang BP. Or basi ara pagid sa inyo nga linyada, family history. Isa pa na, kag basi sa mga ginakaon mo pagid. So careful ka, hindi dapat mga maasin, mga maalat, avoid mo ina. And then early ka pa magtulog, sleep ka 7 to 8 hours. Tapos kung may amo na no, kung may ginabatsyag ka na, gataas ang imong BP, pa-check up ka na. Kung may gin-advise na ikaw sang maintenance, imnon mo gid ina religiously. Thank you so much, kids, sa imuneng for sharing with us your story. Mga kabombo, mga KLP lovers, though, naubusan kita sang oras, but I'm sure nga ara ka mo dira sa gihapon, and siguro ang iban kabay nga sa pagtapos ng aton nga program this afternoon sa pagbasa sa mga letters, tapos naman ang mga sulat ninyo dira, ang mga kasaysayan ninyo. Kag ready naman nga ipadala diri sa kahapon lamang program, gani kon ready na ina, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Of course, balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo lagad, City the Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.